Ilalaya ang Pilipinas king mabilog ayato king makuli ampong masayang pamagmasusi king kapaskuan. Ing katutuan, Setyembre pa mo akit tanan ng makanano mga buyo ikatamong Pinoy king pamagmasusi king kapaskuan. Mani muna na kending mga nyaman na bibingka ampong puto bumbong at aga namang king bao pa, araramdaman mo na ing parta nga Pasko. No ka rin ka man balikid, aga o tensyon la naman rin kayo nakang mga ruling ang poring kikislap-kislap pasulu at dekorasyon. Alang duda na ing buong Pilipinas, maka Christmas mode ne. May kilalay ang timong Christmas capital of the Philippines ing San Fernando. Anya ela pa'y tauliring kapampangan karing makulang dekorasyong pamasko, abibida dapot ang panahon ni Kapaskuan, na ano pawaring amanwan mi, no ne ring parol. Iconic symbol ya kano ini karing Pilipino, uling simbolo na ya kano iti, ning batuin ning Bethlehem may silbing gabi karing atlong ari papunta king dalan na ning sabsaban, nung nukar niya mi bait Yeso Kristo. Eya ka makompleto yung Paskong Pinoy, nung alang makasabit a parol ka ng kakatamong bali. Ing batuin ing meging inspirasyon da rin taga San Fernando bang makagawa lang parol. Alimu simple ampong alimu kabud ordinaryong parol, nunay masala at makuleng iganting parol. Sasabyan da na kanita pa anyang mumunang panahon da rin Kastila, while merong ginamit tamang parol. Many ba itiking Spanish word of parol na ikabaldugan na lantern o sulu. Potang aldona ning Misa de Gallo o Simbambengi, isabit la rin parol ba ang kanita sumalaya ing dalan, papunta king Pisambat. Megumpisaya mo kin simpleng gasera kanita yung malabatwi na disenyo ni parol ay inimbento na ni kapampangan artista ni Francisco Estanislao. Yung figura na nita at inyang hugis batwi na gawa mo king kawayan, papel de apon o mas kilalaking lagyong Japanese rice paper at pasuluan de iti gamit yung kandila. Basiking kasaysayan 16th century, ay niyang pengkilala derin praile in pamagposisyon derin malasanto. Begong pisaya in pamangawang parol king tradisyon na ausandang lubenas o siyama aldo ni novena bayo ing Pasko. Kasabi na iniing parada derin sulu nung nukarin ring residente magdalalang parol, abe derin patron na santo king karelang barangay, bayo lamunta king Pisamban bang magmisa de Gallo. Ing religious activity ay ni Megong Pisaya kimbalanan ng Bacolor, Pampanga. Anyang 19th century naman, may pasiya ini kimbalanan ni San Fernando, kaya rirenggewang kabisera ng Pampanga. Anyang tauling adwang aldo ni Lubenas, ring miyayaliwang barangay, dadalang-dala rin mas maragul ang pong makuleng parol ang makilaban king aliwapang barangay. Ing simpleng kaganapan king panahon ng Kapaskuan, may gineng ligligan parol o lantern competition. Banwang 1908, anyang inumpisan di ang ligligan parol king San Fernando, Pampanga. Ing tradisyon pa mangawang parol, belaos niya ning manuyang ng Estanislao, Severino David, pauli ni kayang Descarte, lalo niya pang sinlag ing setinda rin parol. Panahon ng 1927 na niyang pakilala ng David ing Kalakate. Gagamitin niya ing steel rod ako connecta king meto nga paper cutter pod. Bisin dila rin parol, gamit ing kuryente manibat king San Fernando Electric Light and Power Company o ing ausandang Esfelapco. Baterya na ning sakyan naman ning gagamitan bang may paslagla rin parol balang prosesyon. Mas megning ning laparing iganting parol kay bat ng may imbento ning amanwan ng brain of the lantern ing rotor. 1957, anyang aimbento na itining anak ng Severino David, Rodolfo David. Ting oportunidad ini, ginamit na lamang steel drums ang pong hairpins ang magsilbing contact point na ninibang kanita may kakuryente iti. Pauli na niti kontrol ang pong apapaterak dayang malabitwi na kay kislap-kislap asaluning parol ang sasabit king tugtugan. 1964 anyang pemisili king publiko in Parol Fernandino. Inke baitan ng lantern making industry king San Fernando, hanggang ngeni, balaw-balaws pa in pamaglabo. Bayong gamit at bayong teknolohiya king pamagawa ka rin iganting parol, ining meging susi para king meto nga masala ay industriya ni pamagawa na rin pabisaling parol. Ing masaganang tradisyon ng puweng kultura ngayon ni, meging kabiyayan derin ring dakal a Fernandino. Uling king karelang gelingan ng pongking talento, alin ang makapagtaka nung bakit inaos din Christmas capital of the Philippines ing San Fernando, Pampanga. Pero, nino-ninupin kaya ring alamat ang pong aligi king pamangawaka ring iganting parol king Pampanga. Pakibaluan tayo nganyan, kay ba't na ning commercial break. Hey guys! It's your girlie! Samahan niyo ako ngayon manood ng Giant Lantern Festival. Dito lamang yan sa Robinson Star Mills, Pampanga. Perfect ito for families, barkada, at syempre for content creators. Kaya bago kayo pumunta, eto ang mga pwede niyong dalhin para smooth lang ang inyong panonood.
Number 1, wear comfortable clothes and shoes para ready tayong rumampa sa open grounds. Number 2, mini fan or pamaypay dahil kahit gabi mainit pa rin. Number 3, magdala tayo ng water para hydrated pa rin. Stay hydrated everyone! Number 4, phone and camera dahil sayang ang ganda nyo ng parol sis kung hindi mo document. And lastly, extra patience dahil sobrang daming tao. At tuturuan ko rin kayo kung paano pumunta sa mismong event galing sa main entrance ng Robinson. At kung pupunta kayo, alam nyo na kung paano at ano ang mga dadalhin. Kita-kits tayo 6 p.m. dito sa Robinson Star Mills, Pampanga ngayong Giant Lantern Festival 2025.
makulay na gabi, Pampanga. Isang makulay na gabi, mga kabalen. Isang makulay na gabi sa buong Pilipinas. Nandito tayo ngayon sa Robinson Star Mill, City of San Fernando, Pampanga. Ang venue ng pinakahihintay na makulay na selebrasyon dito sa syudad, ang Giant Lantern Festival 2025. Pero bago natin matunghayan ang pagkislap ng mga higanteng parol, ang 10 kalahok na barangay, makakasama natin ngayon ang lantern maker ng defending champion na barangay San Nicolas, si Sir Edmar David. Sir? Yan. Sir, after winning last year, I think this is that was your first time to win the championship title. Paano niyo po pinaghandaan ang edisyon ngayon, sir? Yun, mas dinoble namin yung preparation namin, nagdagdag kami ng mga ilaw, yung mga gimmick namin, mas pinarami pa namin. Speaking of gimmicks, Sir Edmar, ano po ba ang ipapakita nating gimmick ngayong year? No? Kung last year po ay stop and go, hindi ko po malilimutan yan dahil nanood po ako rito live, sir. Ano po kaya ang ipapakita ng barangay San Nicolas ngayong taon, sir? Yun, siguro, sasabihin ko na siguro, yung Santa Claus na sumasayaw. Wow, Santa Claus na sumasayaw. Abangan po natin yan, mga kabalen. Ang barangay San Nicolas po ang champion last year. Kaya po dapat nating abangan yan dahil let's see kung ano po ang magagawa nila ngayong taon. Sir Edmar, naalala ko po last year, no, mga kabalen, inawardan po ang tatay niya, ang one of the oldest lantern maker here in San Fernando. Sir, how was Itong taon na to is para sa kanya pa rin kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko alam yung gawin yung parol na yan eh. So lahat ng laban namin every year, para sa kanya lahat to. yan, para daw lahat sa tatay niya na nitong February. Ngayon, sir, gusto ko pong malaman kaya ating higanteng parol, sir. 11,200 bulbs yung ginamit namin. May LED, may incandescent. Sir, ano po bang pagkakaiba ng LED sa incandescent? Yan, yung LED medyo maliwanag eh. And then yung watts nila is mababa. Para safe sa mga, yung load niya is mababa siya except dun sa incandescent. Sir, curious lang po ang ating sir, mga kabalen. Paano po ba pinapaandar ng rotor ang ating parol? Yan, yung may mga tao kami na individual na mga operators eh. So ako yung nagmamanage sa kanila, ako nagko-compass sa kanila kung kailan sila magpapailaw, kung kailan sila magpapa-stop, ganun, or magpapatay yung parol nila. Ayan, sir, higit 11,000, tama po ba, na bulbs. Ayan, abangan po natin ang kanilang parol. Sir, ano pong masasabi nyo sa lahat ng mga manonood, sa lahat ng inyong mga kabarangay? Yun, iniimbitahan ko sila, yung lahat ng aking kabarangay, punta sila dito para i-cheer natin yung ating barangay. Ayan, nakausap po natin si Sir Edmar David ng barangay San Nicolas. Ngayon naman po, kakapanayamin po namin ang unforgettable lantern maker ng edisyong ito dahil siya po ang pinakabatang lantern maker ngayong Ligligan Parol 2025. 18-year-old, take note ha, at isang babae. I think this is the first time in the history na magkakaroon po ng 18-year-old female lantern maker mula po sa Barangay Kalulot, Miss Shakina Bondok. Ayan. Ano kayang may offer ng isang 18-year-old female lantern maker sa Ligligan Parol? Ang ma-offer po ng isang 18-year-old na girl sa Giant Lantern Festival is the modern ideas po. As we all know, we're part of the Gen Z. Of course, we have a lot of ideas po na ina-nourish po, na isasama din po sa traditional natin na paggawa ng parol. Alam niyo ba, mga kabalen, kalaban niya mismo ang kanyang tatay na si Sir Byron Bondok. Nahahawakan naman niya ang higanteng parol ng Barangay Santo Niño. Shakina, how was the feeling na I think first time mo rin na makakalaban ng iyong tatay? How was the feeling? Actually po, yun din po yung most common question kasi kala po nila is competition po talaga siya between me and my father. But for me po, honestly, parang experience po kasi siya sa akin. Parang learning ground po siya as someone na first time pa lang po. So I don't see it as competition po. I see it more on learning po. Ayan, ano naman ang message mo sa ating mga kabarangay, lalong-lalo sa mga manonood para sa ngayong Ligligang Parol?
All I could say po is enjoy po tayo and let's all appreciate and the different kinds of lanterns and also kung gaano po ka-talented yung mga lantern makers to do their paroles. Last na lang, no, Shakina, anong message mo sa mga kabataang or aspiring lantern makers na katulad mo? Me po, first timer, of course, I won't give much of advice. But all I can say po is bring the kung paano real you ganon sa creativeness po kasi we have different kind of creativeness. Sumalay nyo po may mabibring pa po pala kayo sa lantern making na mas maganda ganon po. Ayan, nakausap po natin as ang lantern maker ng Barangay Kalulot, ang 18-year-old, napakabata po na female lantern maker, si Shakina Bondok. Anak po yan ni Sir Byron Bondok ng Barangay Santo Niño. Ayan, maraming salamat, Shakina. Ayan, maya-maya lamang, ilang minuto na lamang mga kabalen, matutunghayan na natin ang ilang buwang pinagpaguran ng mga Fernandino lantern makers, ng ating mga kabalen, ang kanilang mga giant lanterns, no? Mga kabalen, abangan po natin yan. Tutok lamang po dito sa CLTV 36 at pumunta na po, habol na po dito sa Robinson Star Mill, City of San Fernando, Pampanga. Mararamdaman nyo ang tunay na diwa ng Pasko dito sa Pampanga. Hindi po. Maraming beses na rin po ako nanonood. Sa TV tsaka dito po. Sa CLTV. Yes po. Opo, in personal. Yes po, first time ko po. Mostly po kasi napapanood ko lang po siya sa CLTV po. Yes po. Yes po. Feeling ko po exciting siya. Parang nakaka-enjoy pong manood. Del Pilar po. Taga doon po kasi ako eh. Dolores! Well, I think based po dun sa mga past na napanood ko on TV, Dolores po. San Nicolas! Ano po, San Nicolas po, back to back. San Nicolas po ulit, back to back. Shout out dyan sa mga pamilya ko dyan sa De La Paz Norte.
Magandang gabi mga kabalen. Ako po muli si Riniela Tugay at nandito pa rin tayo kung saan dagsana ang mga tao at halatang halata na ang excitement sa mukha ng bawat isa dito sa Giant Lantern Festival Parade Grounds. At kung makikita nyo dito sa aking likuran, excited na ang aking mga kasama dito sa kanilang mga barangay na sinusuportahan. Una nating makakausap ay si Carl Gopez. Yes po. Hello po. Okay, Carl. Gaano katagal ka na nanonood ng Giant Lantern Festival? I think around 6 years na po. Ever since po na nagtuloy-tuloy yung panalo ng Dolores, parang naging addicted na po ako sa panonood ng Giant Lantern Festival. Okay, so ang sigaw ng iyong pulso ay? Barangay Dolores po. Number 1 po, Barangay Dolores. Barangay Dolores. Pero sa kabilang banda, meron kang kasama dito. Ano naman ang sinusuportahan mo? Pares lang po kami kasi pares lang po kami ng hometown. Barangay Dolores pa rin. Yun lang po. Ako nga po pala si Ivan Gomez. Okay, ano yung pinaka-hinihintay nyo ngayong gabi bukod sa pagsuporta sa Barangay Dolores? Of course, we have 10 contenders. Ano ba yung patuloy nyong sinusuportahan sa panonood dito? For me po, ang inaabangan ko po is yung Barangay San Nicolas po kasi siya po yung close contender ng Dolores ever since. And Barangay Talabastagan po kaso unfortunately parang wala po siya tonight. Yun lang po. Okay, maraming salamat Carl and Ivan. Thank you so much sa inyong pagpapaunlak. Ngayon naman, maaari nating kausapin si Sir na abalang-abala sa kanyang pagbivideo. Pero balita ko, Sir, isa kayo sa mga bisita dito at galing pa kayo sa Angeles City. Totoo po yun. Ay galing po ako sa Angeles City para manood lang po ng lagligyan ng parol ng San Fernando, Pampanga. Totoo po nito, taga Del Pilar po ako. Kaya lang po, napakasawa ko, taga Angeles. Pero dahil gusto ko manood ng dagligan ng parol, kaya pumunta po ako dito para masiyahan at makita kung sino talaga ang pinaka-the best na big lantern dito sa Fernandino ng Pampanga. Totoo nito po, this is my first, ito pa lang po ang unang manood ng personal, kaya very excited po ako at masayang masaya. Kaya hindi ko po mabibili po ito. Dahil ito po ang pinakamaganda na experience sa buhay ko. Marami pong salamat. Sana po bawat isa sa mga nagtangal ng mga laban ng parol na ito ay masisiyan po silang lahat. At kung sino man pong manalo, congratulations po sa kanila. Lalo-lalo na po ang aking baryo Del Pilar. Salamat po. Ayan, narinig natin ang dalawa sa ating mga bisita at mga Fernandino dito. Pero ngayon, meron na naman tayong isa pa na talaga namang sumusuporta sa kanilang barangay. Hello po. Del Pilar po, supportive po kami. Go, go, go. Barangay Del Pilar din po yung sinusuportahan namin. Kasama po namin yung mga kaklase po namin para po suportahan po yung kabaryo po namin na maggumawa po ng lantern na to. Okay, so mga estudyante tumulong sa paggawa ng mga parol ng Del Pilar. So sa tingin nyo, ano yung pinaka-unique na nagawa ng inyong barangay para makipag-compete sa ganito kalalaking parol ng San Fernando? Para po sa akin yung malaking unique po, yung pagtutulungan po nila. Kasi po if nagtulungan po sila is maganda po yung kinalalabasan ng parol po namin. And maipakita po nila kung paano po sila bumawi ngayon. Kasi po sa ano po namin ngayon parang hindi na po nasasama yung Del Pilar. So para po sa akin is ginawa po nila yung best nila ngayon para ipakita na may maipapakita pa po silang galing. Okay, so narinig na natin ang ilan sa mga barangay na sinusuportahan ng ating mga bisita dito. Pero hindi magpapahuli ang ating couple dito sa tabi ko. Ano ba sinusuportahan nyo, ma'am and sir? Ako po, Barangay Del Pilar po kasi taga Del Pilar po. And yun, sana makamit yung win. Sa akin naman po is yung Barangay Santa Lucia po since malapit din po kami sa Santa Lucia and fiesta din po sa kanila ngayon. So happy fiesta po sa Santa Lucia.
Okay, dahil taga Del Pilar kayo, ano sa tingin nyo yung pinakamatinding pasabog ng Del Pilar na hindi kakayanin ng mga barangay na sinuportahan nila? For me po yung yung pagka-creative po namin, and yun lang po. So, Papayag ba kayo doon? Okay, naririnig natin sila dito, meron silang kanya-kanyang bet sa kung ano nga bang parol ang mananalo ngayong taon. Pero pati ako mismo, wala akong idea kung sino ang mananalo kasi kung makikita natin yung mga parol natin, meron silang kanya-kanyang unique na pagkakagawa, especially yung mga ilaw nila na kakaiba yung pagkakabit sa bawat parol. At of course, hindi lang naman tayo nanonood para lamang makita yung ningning at pagkutitap ng mga parol, kundi isa rin ito sa pagsuporta sa ating kultura. At bago natin makalimutan, bilang pasasalamat at handog ng CLTV 36, maaari po nating mapanood ang CLTV Christmas Station ID. Bawat umaga at gabi na kasama nyo kami, maraming salamat po. Kabalen, sobra-sobra pong salamat for the love and support. Lagi po kayong nasa puso namin. Sa tiwalang ibinibigay ninyo, you deserve the Best Audience Award. Promise! Yung mga yakap na di namin nakikita, pero ramdam naming lahat. Salamat po. Solid kayo, Kabalen. Salamat sa paninindigan. Para sa katotohanan. Sa bawat balitang tunay ninyong inaabangan. Sa bawat kwentong tinututukan ninyo, na kahit minsan, mas intense pa sa season finale. Sa bawat kwentong nagbibigay saya at pag-asa. Sa bawat tugtuging sumasabay sa life story nyo na inyong pinakikinggan. At sa bawat sandali na pinili niyong makasama kami. Sa bawat hamon at pagsubok, steady lang kami. walang take two gaya ng sa radyo. Mula po sa CLTV 36, RW 95.1 FM, at buong RBC Media Group, kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik at pagtitiwala. Maligayang Pasko at masayang bagong taon sa inyong lahat! Tunay na atin to! Hey guys! Back at it again! At samahan nyo naman ako ngayon magtanong ano ang mga preparation tuwing GLF event. Yung Barangay Dolores, ready ngayong 2025. Mas ginalingan ngayon yung mga rotors. Siyempre, i-rehearse yung mga songs na inassign sa atin ng organizers, yung Noni Fernandino and Christmas songs. Ayun, siguro mga ilang weeks yun yung prepare namin, pero patungkol sa mga ibang preparation namin sa mga events. Siyempre kung sino yung pinakamaganda, tsaka yung nakasabay siya sa tugtog. Kasi yun ang nakikita ko lagi, yung sabay siya sa tugtog, yung ilaw, kung gaano creative ngayon yung mga candidates ng bawat barangay. Yung sinusuportahan ko po yung Barangay Del Pilar. Kasi po may kakilala din po akong taga doon. Okay. Ako naman po, wala naman po akong sinusuportahan. Lahat naman po gusto ko mapanood at ikita ko yung mga iba't ibang ginawa nilang parol. Wala po. Kasi last 2023, kumanta rin kami dito sa so, masaya kami na invite kami ulit na perform dito sa 2025. 10. Actually 10, oh. Ngayon nga lang, excited ako kahit hindi pa nakikita kasi talagang nakaka-amaze lang bilang isang Kapampangan na
kung paano nila nagawa ito. Sabi nga, tingnan mo yun, isang truck na ilaw, paano niya iilawin yung isang ganyang kalaki. So, excited ako and proud ako bilang isang Kapampangan. Then, syempre, first time namin manood ngayon dito sa My Giant Lanterns. Dahil nga first time, ngayon lang ako makakita sa personal na mga parol na malalaki na yan. I rate po 10/10 kasi first time ko lang din. Yun lang. Balitang naghatid ng malayang isip, sa ating nagpakilos, nagpatinag. Mga pagsubok sa buhay, ikaw ilaw ang umalalay. Sa bawat hamon ay nagtagumpay, kislap ng iyong diwa sumisilay. Para sa katotohanan. Sa bawat balitang tunay ninyong inaabangan. Sa bawat kwentong tinututukan ninyo na kahit minsan, mas intense pa sa season finale. Sa bawat kwentong Nagbibigay saya at pag-asa. Sa bawat tugtuging sumasabay sa life story nyo. Na inyong pinakikinggan. Ikaw ang aking Pasko, ang tala nitong mundo. Liwanag sa bawat tahanan, tunay na atin to. Sa pagsapit ng araw ng Pasko, pag-asa'y hatid sa bawat puso. Sama-sama natin harapin ang bukas. Ikaw ako tayo sa isang lakas. At sa bawat sandali na pinili nyo makasama kami, Sa bawat hamon at pagsubok, steady lang kami. walang take 2 gaya ng sa radyo. Ikaw ang aking Pasko, ang talang nitong mundo. Liwanag sa bawat tahanan, tunay na atin to. Ikaw ang aking Pasko, ang tala nitong mundo. Liwanag sa bawat tahanan, tunay na atin to. Ikaw ang aking Pasko, ang tala nitong mundo. Liwanag sa bawat tahanan, tunay na atin to. Tunay na atin to. Ikaw ang aking Pasko, ang tala nitong mundo. Liwanag sa bawat tahanan, tunay na atin to. Tunay na atin to. At sa bawat umaga at gabi na kasama nyo kami, maraming salamat po. Kabalen, sobra-sobra pong salamat for the love and support. Lagi po kayong nasa puso namin. Sa tiwalang ibinibigay ninyo, you deserve the Best Audience Award. Promise! Sa mainit niyong yakap na damang-dama naming lahat. Mula po sa CLTV 36, RW 95.1 FM, at buong RBC Media Group, kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik
at pagtitiwala. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon sa inyong lahat! ka rin ka man balikid ngeni, akit mo na larang magtindang bibingka, ang pamputo bumbong. Ring kaya na kan ng mga roling, ang poreng kurap-kurap a Christmas lights. Alang kapi ka kung wala ing mabilog abang sa, maka Christmas mode ne.
O na yung aliwala pa mo rin ding parulkete Pampanga itong Pasko. Karas ning Vermans, aliwa-aliwa ng dekorasyon ng akit karempi bale-bale, ang poking dalan. Mamabot lang atong talampakan rin parula sa sabit na ng tao itong Kapaskuan. Pero ing parul na ning San Fernando, Pampanga, aliwa lang taga na. Sukan pa mo, asnong pangaragol. Pakibaluan tamo makanano lameragol rin parul na ng Kapampangan. Kalupa dareng batuin asin laking dalan dareng mga biyasang aring papunta king sabsaban nung nuka rin niya mibay ti Jesucristo, ing parol mo rin ng magsilbing sulu para kareng memala na mumunta king pisamban anyang mumunang panahon. Sasabihan da na metong yung Kapampangan artisan ng minunang ginawa kay parol anya pang 1908, iya i Francisco Estanislao. Kayal ko siyang batuin na gawa king kwayan, papel de hapon at susuluwanan niya ini gamit ing kandila. Mas lalo da pang pepakit rin Fernandino yung karelang talento king banuwa-banuang pa magmasusiking ligligan parol o Giant Lantern Festival. Ligligan niya ininong nuka rin, milaban-laban larang lantern makers amenibat kareng aliwaliwang barangay. Inyapin, iganti lang taga na rin parol agagawan Kenya. Alawen tayo ing gasalasayan at balikan tamo atin tamong amanuan lubenas ne apin itaytang Kapampangan na tradisyon dong no karin ang dangeni pag masusya niya pamorin ta karing Kapampangan towns ne like in North Pampanga like Magalang, Mabalacat, Angeles sampang miyaliwang barrio king San Fernando atin la pamoring lubenas. Uli na nitang meging makinitang innovation more than 100 years ago nung no karin megin lang mas masala, mas maragol ding parula abe daking lubenas ampo anyang minunang panahon ingligligang parol o amanuan tamo na lantern showdown napin yung pipumpunanan kaya katamong Giant Lantern Festival in karelang criteria alala talagang formal contest criteria atin lamang panenayan na nung nano ing parol mitagan king potang late in the evening nung nano yung parol makatalakad at makasindi uling pingligligang parolya balama itang singkatibe, singkasikan, singkalambat iya pining manyambot king ligligang parol. Ngeni rin parol amakyabe king ligligan at inalang sukad na mamabot hanggang 20 talampakan. Reng bumbilya naman, mamabot lang may git 10,000. Akit ta naman ka rin kaya katamong Giant Lanterns ing abilidad, dedikasyon, ampong diskarte na rin Fernandino parol makers kay pamangawang parol. Nung dati, kuwaya na sa sulwanan na ng kandila lamo rin parol, ngeni naman, gawa na laking bakal ampong bumbilyang de kuryente. Agyang makananuya kasanting ing disenyo ang pong makananuya man karakal ing sulu ang makalagi aliwaya pa rin ng santing na ng Giant Lantern uling atin niyang amanuandang rotor. Iniingsang kanong bakit teterak ing parol kasabening tigtig. Migit pa ka rin premyong akwada rin Giant Lantern Makers King Festival, mas susulong da rin Fernandino parol makers na manatili ang mabiye ing karelang tradisyon. Banwa-banwa ng pamuntukan ng lokal na kapanibalan ng Siyudad San Fernando in Giant Lantern Festival, kayabe ang Giant Lantern Festival Foundation at miyayaliwang sektor. Inyang 2007, maging partner niya ng Siyudad in CLTV 36, bang buuyang may palagay king TV in Giant Lantern Festival at apan albendering mas marakala tao, lalo na karetang at sumu, king karelang pibale-bale. Kaya rin ng mapilang banwa, dahil na ng CLTV 36 in Giant Lantern Festival king world audience naman, pauli ng kayang live streaming king website at pong FB Live. Ngining banwa, ing pagadyan tamo nung nanay tang bayong ipakit na rin kaya katang magpaparol kasi banwa-banwa, aliwala ring papakit ng parol ating aliwang technology na papalto, da makanyan ang poretang disenyo, kakit mo na, ayan naman, nulit design, pangaras king Giant Lantern. Kaya hanggang lumayan tradisyon, panay ating bayong ayayal ben king ligligang parol. Kaya naman ang tabayanan niya yung peka makulang selebrasyon ng Pasko, king datang December 13. Nuka rin ka man, malino ang pumasala yun ng Ayal Ben in Giant Lantern Festival, kani king CLTV 36. Pusong makabalid. Hi guys! Be ready with me magtanong kung saan pwede mapanood ang Giant Lantern Festival 2020. Dito sa Robinson Star Mills Pampanga at sa CLTV 36 digital channel at syempre sa ating social media pages. Sa mga hindi makakapunta dito sa Robinson Star Mill Festival Ground, maaari niyo pong mapanood ang Giant Lantern Festival sa CLTV 36 News Live coverage. At sa ating 37 cable partners at Signal 115.
Para sa Team Bahay, mapapanood po ang Ligligan Paruro Giant Lantern Festival 2025 sa ating official Facebook page, sa ating official YouTube channel, at syempre sa ating digital TV kasama ang ating mga cable partners. See you there! Hello po, mapapanood po ang Giant Lantern Festival 2025. Siyempre, live na live dito sa Robinson Star Mills, Pampanga. Pero, kung hindi ho kayo makakapunta dito sa ating venue, pwede ho kayo bumisita sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Tapos like din tayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At sa telebisyon, syempre, mas magandang manood pag malaki ho yung screen eh. Signal Channel 115, digital ho yan, malinaw na malinaw. Air Cable Converge Channel 71 sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. At syempre, sa Free TV Channel 36 dito po sa Pampanga. Kaya naman kabalen, makisaya na at mag-enjoy tayo, manood tayo ng Giant Lantern Festival.
ang pagtatanghal ng Teatro Fernandino. Palakpakan po natin sila. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. How's my friends na kaya when I still live here? Naalala ko pa rin, especially pag bare months na. I can't wait to see them. Nino! My son! Oh, are you sure na wala ka nakalimutan sa mga pasalubong natin sa mga mag-anak natin? Nami-miss ko na yung sisig ni ate mo! Yes, me to mami, na-miss ko na rin yun. October pa lang. Yes, mami. Thanks, ma'am. May tatalo pa ba sa paso ng Pinas? Ang kaligayahan laging walang tupas. Di alintana kung walang pera. Basta't tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga. Patawad! October pa lang ba't ang aga nyo nangangaroling? Kayo nga po, October pa lang nagtitinda na kayo. Uy! Ano ba? Yung boses ko talaga. Totoo naman. Bakit ba kasi ang aga-aga nating mga aroling? Ay, ito kasi. Kaya, tsaka mas okay na yung maaga para makadami tayo. Ay, sus! Parang mas marami pa tayong makukuhang patawad kaysa sa barya. Loko-loko ka talaga. Maganda na nga yung maraming patawad. Para kahit di pa man tayo nagkakasala, okay na agad, di ba? Ay, naku. Di ko talaga alam paano ako napasama sa inyo. Ito kasi. Natutulog ako. Yung parte ko, paghatian nyo na lang. Ba't mo na binibigay sa'yo yan? Para may pang-ipon kayo. Tsaka, sabi rin kasi ni Mama na alis na daw kami papuntang Canada. Ha? Ano? Bakit? Aray! Doon na daw kasi kami titira eh. Ganun ba? Lungkot naman. Talaga lang ha? Basta, pagbalik mo, magkita ulit tayo ha? Promise yan! Promise? Uy, ano yan? Sali ako din. Sige na nga, Freshie Forever! And never, and never, and never, and never! Ay, ang baha! Ikaw kaya maraming kuto. Amoy October pa sige tayo. na. O sige na ha. Promise na ako na. Saan mo ba to? Simbang gabi na naman, tayo gising na patulog pa lang ang buwan. Kung saan makasama tayong nagdasal at nakinig sa misa de Gallo. Pagdating ng ama namin, ang oras huminto ng magkahawa. Ang ating mga kamay, umawit mga ulam at sabay. Nagsiyaw itong mga ulit sa langit. At ang unang gabi ng Pasko ay sumapit. Kay ganda ng arana ng tinig na sumasabay sa ihip ng hangin. Ang sabi nila, Gabi, Seth? will you Merry Christmas? Happy New Year! Yan mo na siyang bibingka. Samahan mo ng putubong mo. Yes! Pati na rin ang patirong ko. Torpe mo? Jasper! Tay! Tara na po, magsimba na po tayo! Andyan natin! Nak, Marie, pasensya ka na kung
di tayo makapaghanda ngayong Pasko ah. Ngayon pa kasi na-aksidente itong kamay ko eh. Ay, hindi darating sa Santa sa Pasko. Okay lang yun, Tay. Jasper, kaya nga tayo magsisimba para magdasal kay Papa Jesus. Magtiwala lang tayo, matutuloy ang Pasko. Ang ligayang harap ng puso'y maaaring magkakito. Dahil may bituin, nagniningning, handa kang dinggin. Kailangan lang maniwalang lahat ay magagawa. At walang imposible, lahat pwedeng-pwede. Maniwala sa magic ng Pasko, ang wish mo'y magkakatotoo. Dahil ang magic ng Pasko, alam na ang hiling ng puso mo. Kinabahan ako eh. Yes! Kasama din na sa pangangaroling para makaiba din ako. Ito talagang mga anak ko. Tara na, hindi lang tayo magdadasal, magpapasalamat din tayo. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Anak, are you ready? I'm ready, Mami. Are you okay? What's wrong? Miss ko lang po kasi si Daddy. First Christmas natin without him. I just wish nandito siya with us. Nami-miss ko na din siya. Pero I remember, every Christmas, lagi siya nag-share ng blessing sa mga bata at homeless people. I'm sure, pinapanood niya tayo from heaven. Ma'am. Let's go na. Baka malit pa tayo. Gloria in excelsis Deo. Ang tunay na kahulugan ng Pasko ay hindi nasusukat sa mga bagong damit, sa halaga ng mga regalo, o sa dami namang handa sa ating lamesa. Ito ay sumisimbolo ng pag-asa at liwanag sa bawat pagsubok at paghihirap natin sa buhay. Panahon na para magbigayan at magmahalan, hindi lamang sa ating pamilya at mga kaibigan, kundi sa ating kapwa. Kaya gaano man kasimple, maliit man ito o malaki, ang mga natatanggap nating biyaya, huwag natin kakalimutan magpasalamat. Amen. God bless you. Hoy! Ma'am, dito pa ba nagtatanggap mo? Gabi? Marie! Maririnig ka niya, huwag kang maingay. Tito, paano po? Kamusta po kayo? Ah, eto, nagpapagaling pa pero malayo sa bituka to. Sapto, sa balon-balunan, sa atay. Joke lang, Tito, joke lang. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas. Ito. Thank you, ang babait ninyo, thank you. Nakakatuwa naman kayo. Naalala ko pa noon, nung bata pa ako. Nangangaral din ako katulad ninyo. Oo nga, October pa lang, nangangaroling na kami. Chef! Marie, how are you? Welcome back ninyo. Oo nga, long time no see. Siyempre naman, di ba nag-promise ako na babalik ako? Naman? Saka, ibang-iba talaga ang Pasko dito sa Pinas. Nako, sinabi mo pa, siyempre, friendship forever eh. Chef, Gabi. Merry Christmas! Mwah! Oo nga, ibang-iba nga ang Pasko sa Pinas!
Ibang-iba talaga, kahit saan ikumpara. Nadarama mo na ba? May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang upas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga. Ang Pasko sa Pinas. Maya Pabengi Robinson Star Mills! Magandang gabi, Central Luzon. Good evening, Pilipinas. Are you ready? Makasadya na kayo king meka makuli at peka makapagmula lang ligligan daring mga Ragula Parol. Handa na ba kayo? A pleasant evening to everyone. Maya Pabengi Kabalen. We are here at Robinson Star Mills, Pampanga to witness the most awaited Giant Lantern Festival 2025. I am Nain David, and here with me are Jody Marcado and Narc Soto. Good evening and Merry Christmas, Zodi and Nine, and to all the people here at Robinson Star Mills, Pampanga. 8,000 of people are now gathered here to witness the beauty and the colorful lights of the giant lanterns that can only be found in the city of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pero baloyo, Narc and Nine, dakala mo naman ding may manuli, marami ang umuwi sa ating mga kabayan abroad para makapanood ng ating Giant Lantern Festival ng live face-to-face, hindi na pandemic. Pwede na sila ngayon dito sa Robinson Star Mills. Siyempre, ang mga parol na yan ay Tatak Fernandino, Tatak Kapampangan. And siyempre, live po tayong napapanood ngayon sa CLTV 36. And for the past 18 years, partner na po ng Giant Lantern Festival ang CLTV 36. Maraming salamat, CLTV 36. Para siyempre maipalabas sa telebisyon ang ating kompetisyon ng mga higanting parol. I'll benda katamo naman. We can also be seen and watched at the Facebook and YouTube Live, Kempong CLTV 36 page, CSFP City Information Office page, CSFP Arts, Culture, and Tourism Council, ang poing City of San Fernando, Pampanga Tourism Office page. Talaga namang hapag maragultala, king mabilo gayatu ring kekatamong Giant Lanterns. At bayo tayo po umpisan, Ingke Katamong Festival, at katanda kayungan pong talakad para king Philippine National Anthem to be performed by the Lumanog Band 48 under the baton of Professor Edwin Lumanog. Katukina po iti, ing invocation ay kanta ning Perlas ning Pampanga, Miss Lay Hoxon, and Fernandino Balladeer, Mr. Christian Quizon.
Diyos sa ipami, mititipon kaming miyabe-yabe, ang timong banal na kapulungan, Kristong kayang katawan. King kapamilatanan, ning banal mong Espiritu, manalangin kaming Fernandino, makasigalot harapan mo. King kalam at pakalulumo, ilisya mo kami, King peligro. O Diyos na ring sa bala, ipanalangin miya, hingke kaming balayan. Kaya gumring manungkulan, ning siyudad ming makamalan. Yadwani ke Kaginu, kapayapaan San Fernando, pamisa San Metong Fernandino, ating lugod parang tao. King kalam at pakalulumo, ilisya mo kami, King peligro. O Diyos na ring sa bala, ipanalangin miya, hingke kaming balayan. Kaya gumring manungkulan, King siyudad ming makamalan. Daghang salamat po, Ginoo, King pagkaloob mong pakalulo, kay kaming Fernandino. King kalam at pakalulo mo, ilisya mo kami, King peligro. O Diyos dareng sa bala, ipanalangin niya, hingke kaming balayan. Kaya gumring manungkulan, King siyudad ming pagkamayan. Please remain standing at sabay-sabay po nating awitin ang Himno Kapampangan to be led by the Rotary Club of San Fernando, Pampanga, and the Himno Fernandino to be led by the University of the Assumption Chorale under the baton of Maestro Joseph Erwin Limpin. Kapampangan ni Sapwa, King Legwan na rin alaya, gawon rin pandas at marangal, sibuling lugod kainaing tepaman, magising katalarwan, at panang na makamalim, ligaya mi, ingge payapa, King malugod mong kandungan, Kapampangan sa leling legwan, Kapampangan sa dalaning katimawan, iluging puso
mawan, kilubing pusumi, ating kang dambana. Luwid ka, pasintaning Kapampangan. Luwid ka, pasintaning Kapampangan. Dakal pong salamat, Rotary Club of San Fernando, Pampanga. At ngeni po, karen pong sa Blang Fernandino, makyagnan tama po king pamanganta na ning Himno Fernandino, panimunana po ning University of the Assumption Chorale. Kapampangan, mga tatang, yasak matenakan, kapanayan at suluning tagimpan, ginpumuting, ginberding kayatan, ilang tanda, inglikas mong yaman, ing batuin mo, ke kami pamisan, bilang ketang kawin at sandalan. Malengkuan, San Fernando sa Lenin, Kapampangan, ikaing bukod, makasinuan, kinsalubong, maingat pekasimpan, ikabalengko, tunay palsinta. Sa Lenin, Kapampangan, ikaing bukod, makasinuan, kinsalubong, maingat pekasimpan, tuwing kabalengko, tunay palsinta. You may now be seated. Malyari nako pong lukluk. Dakal pong salamat mo muna keng Lumanog Band 48. Dakal mo naman pong salamat king Perlas ning Pampanga, Miss Lay Hoxon, Fernandino Baradir Christian Quezon, king Rotary Club of San Fernando, Pampanga, ang poing UA Chorale. At burimiya naman pong dinan ang maya pa oras, ingke katamong espesyal na bisita, ngening bengi ngay ni
Good evening and welcome to the Giant Lantern Festival 2025, Senator Risa Hontiveros. Good evening po. At burimila naman pong pasalamatan din kaya kaming opisyalis ng lokal o gobyerno ng Syudad San Fernando at Tinagon Ngening Bengi. Headed by the City Mayor, the Giant Lantern Festival 2025 Honorary Chairperson, the Honorable Vilma Valle Caluag. City Vice Mayor and the Giant Lantern Festival 2025 Honorary Vice Chairperson, the Honorable Brence Gonzalez. Ang popong ding miyembro na ning sangguniang panglunsod, the Honorable Raquel Atike Pineda. Honorable J. Cuyugan. Honorable Elmer Benco. And Honorable Mark Carrion. All of this wouldn't be possible without the efforts of our city officials and working committees ngening Banuang Iti. Pakilala mila po ngeni ring megobra, paypagal, mi saup-saup, ampong ginusal, manggamang alang kapalit. Oreni po ring kaya kayong Giant Lantern Festival 2025 Executive Committee, a perfect blend of public and private partnership. Giant Lantern Festival 2025 Executive Committee Chairperson, Engineer Noel Gomez. Giant Lantern Festival 2025 Executive Committee Co-Chairperson, Engineer Emer Feliciano. And co-chairperson, Architect Janine Kanda. Oreni po rin katamong private sector members, Mr. Frank De Jesus, Miss Herminia Villanueva, Miss Nanita Garcia, Miss Bernadette Galang, Miss Marietta Cook, Miss Myra Manabat, Miss Amy Wu, Miss Susan Cunanan, Engineer Alvin Mendoza, Mr. Dwayne Lingat, Architect Janvier Escalano, Architect Adrian T. Sichon, Architect Nel De Guia, Mr. J.P. Lazatin, Mr. Jez Zulueta, Mr. William Canlas, Mr. Robbie Hizan, Architect Janine B. Kanda, and Mr. Zab Jimenez. Kabang Dinking Government Sector Members, Yapin Puri, Honorable Raquel Pineda, Honorable Elmer Manguera, Engineer Mike Kizan Jr., Dr. Cristina Sangumay, Mr. Jose Tiburcio Canlas, Ms. Rizal Mangilid, Ms. Marianne Bautista, Mr. Alan Don Malonzo, Engineer Anel David, Ms. Sing Pangilinan, Mr. Louis Clemente, Ms. Janice Dizon, Mr. Gian Angeles, Dr. Rowena Salas, Mr. Raymond Del Rosario, Mr. J.R. Hipolito. Attorney James Villanueva, Mr. Kim Sagun, Fire Chief Inspector Sheila Marie Carlos, Police Lieutenant Colonel Alice Gonzalez, Regional Director William Beltran, and Schools Division Superintendent Dr. Shirley Zipagan. We'd like also to acknowledge the presence of Councilor Angelo Hizon Jr. Dakalpun salamat king kaya kayong pamagtagon. Dengmenan tabeng Board of Advisors para king katamong festival alang aliwano neri Tess Laos, Bong Ma, Yoli Reyes, Frank De Jesus, Corito Lim, Lou Javier, Boy Pacla, Esto Cunanan, Jim Jimenez, Hill Cortez,
Alex Pachu, Alex Magsino, Agnes Romero, Felix Paras, Robbie Hizan, June Pineda, Sonia Soto, and Alvin Mendoza. Magpasalamat naman po King City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation Incorporated, King Karelang Mamuntukan, President Frank De Jesus, Vice President Jim Jimenez, Secretary Dr. Lou Javier, Treasurer Alex Magsino, Auditor Bong Ma, and PRO Mr. Gil Cortez. Oreni naman po ring Giant Lantern Festival 2025 Working Committees aginusal bangkanita misama siyang masalese ingke katamong ligligang parol ngening banwa. Invitation and reception and food and refreshment headed by Chairperson Honorable Raquel Pineda. Finance, Procurement, and Resource Mobilization Committee, headed by Chairperson Engineer Mike Quizon. Sponsorship Solicitation Committee, headed by Chairperson Robbie Hizan. Souvenir Program, headed by Chairperson Architect Janine Basilio Canda. Media Promotion and Accreditation Committee, headed by Chairperson Regional Director William Beltran. Judges Committee, pamuntukan na pong Chairperson Jim Jimenez. Program Awards and Prizes Committee, headed by Chairperson Jody Mercado. Barangay Accreditation and Regulatory Committee, headed by Chairperson Gil Pamandanan. Physical Arrangement Committee, headed by Chairperson Engineer Emer Feliciano. Tabulation Committee, headed by Chairperson Alan Don Malonzo. Dakal mo naman pong salamat. Public Health, Security, Safety, and Traffic Committee, headed by Chairpersons Dr. Rowena Salas and Mr. Raymond Del Rosario. Trade and Food Fair Committee, pamuntukan na pong ning karenang Chairperson Elenita Ordonio. Waste Management Committee, headed by Raymond Del Rosario. Inter-School Lantern Parade Competition, Chairperson Doc Shirley Zipagan. Misaop-saop lapuring miyayaliwa, tamong matenaka nakabalen, Akayabe King Giant Lantern Festival Executive Committee, King pamuntok na pong Engineer Noel Gomez, Ing GLF 2025 Executive Committee Chairperson, Bayang Malaus Ing Ligligang Parul, Ngening Banwangiti. To give us his warm welcome, let's put our hands together. Palakpakan tayo po, Engineer Noel Gomez! Magrasyang bengi po kaya kayungan. Antimong pamuntok ng Giant Lantern Festival, ngening banwang iti, mitmong saya at karangalan po, aakayabi ra kayo ngeni, ing metong karimpakamalang tamong tradisyong Fernandino, ing ligligan parul. Puro kepong umpisan ing kanakong amano, kapamilatan ing pamagpayabot king mahalalang pong pasasalamat,
king kakatamong alkalde, kagalang-galang Vilma Valle Caluwag, Vice Alkalde, kagalang-galang Aurelio Brens Gonzales, at ding membro ng kakatamong Sangguniang Panlunsod. Ingke kayong alangpat ng suporta at liderato, balaos mamye patnube, king tagumpe ng Giant Lantern Festival, ang mapasiknang king spirit of community. Karing kayabe ko po king Executive Committee at Working Committee. Dakal pong salamat mo naman king kaya kayong alangpat ng obra, king gulot ng balang makinang at masalang parul, king kaya kayong tahimik, dapot, episyenteng obra at pamisaupan. Makanyan mo naman po karing kaya katamong generous partners and sponsor. Salamat po uling balaos yung panwalan, ing sikanan ng kultura at komunidad asasaw, kaya katamo baning okasyon IT, ibalaos siya at midake yaking mabilog ayato. Siyempre, karing apulong barangay at karelang master lantern makers, kayo po in puso ng Giant Lantern Festival. Inke kayong gelingan, dedikasyon at obrang alang kapara, inke kaming sikanan, obat pili tayang pamagmasosyan in Giant Lantern Festival. Ing parol agagawan nyo, aliyamo po Masterpiece of Light, tapos simbolo niya naman ng pamanatamo at pamisang metong. Ngening bengi, pagselebran tamo po, alimo ing legwan daring parol, dapat patina ing sikanan daring Fernandinos. Sana po, ing Giant Lantern Festival, balao siya magningning ang timong lupa ning pag-asa, kultura at komunidad. Pasibayo, malaos ko po, kaya king Giant Lantern Festival, huling kayabe ka. Dakal salamat po, mabuhay at masayang Pasko kaya kayungan. Dakal pong salamat, Engineer Noel Gomez. At ngeni naman po pakiramdaman taneman ing festival message ning kakatamong world-class City Mayor, the Honorable Vilma Valle Caluwag. Mabuhay! Malaos ko po keti King Ciudad San Fernando. Makakayabeng bengi po kay kayungang kanakong friendship, amanal bengi ni King Giant Lantern Festival 2025 King Robinson's Star Mills. Ing GLF po, aatyo na king ikametong aralan at 17 banwa, balaw siyang magsilbi antimong timeless cultural heritage ang magpakilala king San Fernando at king kakatamong pagkakakilanlan antimong Fernandinos. Bilang kaya kayong alkalde at leader, asinen through in kultura, turismo at pamanaking kayang administrasyon, masaya ko po aakakit in pamaglabong ning ligligan parul king apat na banwang magsilbi tamo anting honorary chairperson manibat inyang 2022. Balang banwa, mitatas pa in kanakong kapanwalan aring kekatamong lantern makers, ring barangay, ring Fernandinos at ding tao susuporta karela ilang tune batuin ning GLF at ning industriya ning pamagparul kekatamo. Ngening banwa, dakal tamo akit abayo king ligligan parul. Atin pong mipalit at tandem daring kapitan at lantern makers. Atin mo rin pong lantern maker at kapitan amumuna tamong akit king kompetisyon. Siyempre, in historic participation ning 18 banwang babaying lantern maker. At din bayong pakulo, karing balang entry. Abangan nyo la rin po to, mga friendship. Excited na ako pong kalupayo. Kaniti tamo po may kilala, antimong syudad, ing innovation tamo king pamagparul. At patuto king temang ngening banwa, parul from San Fernando to the world. Sinikap tamo pong idala ring parul tamo king Japan at Amerika ngening banwa.
at dakal pang makatuki karing daratang pang panahon. Ngening bengi, kabang makasindiya ing parultamo king Los Angeles at king aliwapang dake ning yato, at tintamong apulong giant lanterns ang magtagisan keti syudad. Ing kanapong malalam a kapasalamatan, payabot ko po karing sablang tao at grupo at migpakapagal bakanta maging yang matagumpe ing Giant Lantern Festival 2025. Panimunan ning Execom Chairperson, Engineer Noel Gomez. Abe-abe, ibalaos tayang palabungan ing GLF. One lantern, one story, one generation at a time. Tandaan niyo po, king balang takbang ng siyudad San Fernando king turismo, kultura at progreso, kaya beka. Dakala salamat po at masayang Paskong Fernandino. Dakal pong salamat, Mayor Vilma Balye Caluwag. At ngayon po pakaramdaman taniman, let us listen to the Christmas message of Senator Risa Hontiveros. Salamat po. Maya pabengi po kay Kayungan. Maya pabengi po. Maya pabengi po San Fernando. Sa ina ng ating makasaysayang syudad ng San Fernando, Mayor Vilma Caluwag, ang nagkakampyon ng karapatan ng mga San Fernandino sa isang makataong pamumuhay. Sa usapin man ng utilities o kalusugan o ang pagdating ng ating mga giant na parul hanggang pa sa ibang mga bansa. Mabuhay po kayo, Mayor Vilma. Kay Vice Mayor Renz Gonzales. Sa mga miyembro po ng City Council ng San Fernando. Sa lahat pa po ng mga pinuno na nag-organisa nitong Ligligan Festival. At syempre po, sa lahat at sa bawat isang mamamayan ng makasaysayang San Fernando. Happy Giant Lantern Festival po sa inyong lahat. Woo! At syempre po, mga kabalen, dahil halos 2 linggo na lamang at araw na ng Pasko. Merry Christmas po at a Happy New Year sa lahat. Nako, makikita po nating muli at muli pa ngayong gabi ang talento, ang tapang ng loob at ang pagiging malikhain ng ating mga manlilikha ng giant lanterns na bilib hindi lamang ang syudad, ang lalawigan, ang rehiyon, kundi ang buong bansa at ang buong daigdig. Kung sa akin lang lahat po kayo ay mga panalo na. At sa ilaw na ito ng ating mga giant na parul, mararamdaman nating muli na dahil panahon ng Pasko, kahit pa maraming hamon ang ating buong bayan, ang ating rehiyon, ang ating lalawigan, ang ating syudad, ay laging may dahilan po tayong magsama-sama, magselebra na puno ng ligaya ang ating mga puso at kumapit sa pag-asa ng isang mas magandang buhay sa mga darating na panahon. Kaya nagpapasalamat ako ng lubos. Dakal pong salamat, San Fernando. Sa pagkakataong ito, salamat po
na ngayong gabi, nandirito ako muli sa San Fernando, pwedeng makiisa sa Ligligan Festival at syempre, makapag-wish ng aking wish para sa buhay sa mga susunod na taon. At bilang pangwakas, alam naman po ito ni na Mayor Vilma at ng buong pamahalaang lungsod ng San Fernando. Kakampi niyo po ako, si Senator Risa, sa lahat ng mga wish niyo rin na makamit sa mga susunod na taon ng buhay ng inyong makasaysayang syudad. Yes po, laging bukas ang opisina ko, kaya't huwag po kayong mahihiyang bumisita at mangumusta. So muli po, dakal pong salamat kay Kayungan. Happy Ligligan Festival San Fernando. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Dakal pong salamat. Thank you very much, Senator Risa Hontiveros. Palakpakan tayo po. At bayo tala po ay bendeng kikatamong panay na Giant Lanterns. Pakibaluan tayo pa mo po yung kikatamong criteria and contest rules. Atin niya pong 3 rounds yung kikatamong Giant Lantern Festival Competition Night. King mo munang rounds, tunggal-tunggal o 1 by 1 la pong palto galing. 1 by 1 la pong magpaslag, ne? Isa-isa po silang magpapailaw. And then, Nark? In round 2, 10 contestants will be divided into 3 groups. Each group will have a 5-minute showdown. Yung kaninang round 1, meron silang tig 6 minutes. So talagang mabubusog yung ating mga nandito, manonood sa Robinson Star Mills, sa ating mga Giant Lanterns mamaya. And 9, kintahuling round, showdown. Ito na po yung tradisyonal na ligligang parul kung saan sabay-sabay pong magpapailaw ang ating Giant Lanterns. Each of the Giant Lantern will be judged according to interplay of lights and color with music of first round, 20%. Order and sequence in the interplay of lights and colors, and fluidity of transitions, interpretation of the musical piece. Interplay of lights and color with music of round 2, 10%. Includes group order and sequence in the interplay of lights and colors, fluidity of transitions, interpretation of the musical piece. Makanya naman po king round 3, interplay of lights and colors with music, group order and sequence in the interplay of lights and colors, fluidity of transitions, interpretation of the musical piece. For the design, 20%, total and sectoral impact of the design, harmony, organization, and beauty of the overall design. And of course, the delineation and definition of the design. Color combination 20% includes harmony, unity, and integrity of colors, definition and delineation of colors in the design, overall as well as sectoral visual impacts of colors and use, and aesthetic effects of the design. X Factor, 10%. Uniqueness of the lantern, special features, and of course, appeal to the crowd. Decorum 10% includes compliance set by the committee for a total of 100%. At ngani po, kilalanan tala po ring Board of Judges ng Giant Lantern Festival 2025. Ing mumuna yapin po Architect Giuseppe Luigi Gio Absede, an architect, illustrator, and the current president of the Heritage Conservation Society. Our next judge is from the Department of Trade and Industry, an accomplished career diplomat,
who has served as Philippine Trade Commissioner in Bangkok, Abu Dhabi, and Los Angeles. Ladies and gentlemen, Mr. Eric Elnar. Our next judge, he is a Vice President of Visionary Architects and former National President of the United Architects of the Philippines. Friends, a big hand for Architect Richard M. Garcia. A Kapampangan fashion designer and jeweler based in Los Angeles, California. Palakpakan tayo po Mr. Alex Pineda. Our next judge is a fashion designer behind the acclaimed Richie Ortega Torres Bridal. Palakpakan tayo po, Miss Richie Ortega Torres. Our next judge is a visual artist, a Global Pinoy awardee, and editor-in-chief of the Gypsy Press, the largest free Filipino community publication in Japan. Friends, a big hand for Mr. Dennis Villanueva soon. A multi-awarded cultural worker and artistic director, the founder of the famous St. Louis University Lantern Parade, Baguio City, and outstanding citizen of Baguio in the field of arts and culture. Palakpakan tayo po, Miss Rebecca Lim Nulul. Our next judge is one of the country's leading archaeologists, known as the Pottery Queen of the Philippines, and a professor at the University of the Philippines. Ladies and gentlemen, Dr. Ryan Melendres. And the chairman of the board, currently the president of the Philippine Chamber of Commerce and Industry, the country's most prominent business organization, and serves as honorary consul to South Africa. Please welcome Consul Enunina V. Mangyo. Pasibayo palakpakan tala po din kay katamong Board of Judges. Once again, good evening. Makasadya na kayo! Et ako daramdaman! Dapat hanggang, no ka rin ba? Dapat yung buong world, damdaman na kayo, makasadya na kayo! O, inina yung panayan tamo. Magsadya na kayo, agna nagdantalang alben. In round 1, ning Ligligang Parul! At ngeni, mumuna ya pong makiligligan, ing Barangay Dolores! Ang ini uling din kay katang bumbilya may arakal la. Kasi wala na malimit bumbilya, ikang bala. Tsaka ako, kumpiyansa ako ang Teddy, yung kay katang lantern maker. At yan pagit alwangin ini. Den kay katang mong kabalen kay ti Ciudad San Fernando, lalo na po rin taga Barangay Dolores. Sana po supportan tayo yung kay katang mong entry kay Giant Lantern Festival 2025. Asahan nyo po na yung kay katang parulngeni, Unique Alwaya. Barangay Dolores, Barangay Captain Alan F. Pacho, Lantern Maker Teddy D. Aguilar, Head Electrician Wesley P. Marin, Rotor Maker Eugene M. Aguilar. Bayo tao magumpisa. Loklok la po, rin pong kaya katamong manalbe, keni pong area keni, uling din pong kenggulot. Dakakit, istuko! Akakit na! Okay, Barangay Dolores, are you ready? Please! Aha! Bubusin na ya! Alright!
Barangay Dolores, are you the best among the rest? Barangay Dolores, in 5, 4, 3, 2, 1! Tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim. Kumukulit-kulita, umulusilak
everyone. On behalf of Barangay Dolores, this is Santa Claus wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. At ngayon po, buritaya pong i-acknowledge ang presensya na po ning metong karengke katamong City Councilors, the Honorable Reggie David. Mumunaya pang parulyan. At ngeni, magkay ngeni, ing tutuki tamong parol, ing barangay San Nicolas. Siyempre, last year, champion kami. Mas lalo pa namin siyang pagagandahan at lalo pa namin siyang mas dadagdagan yung mga dapat nilang makita na masisiyahan yung lahat ng manonood. Last year, nakita nila yung Symbols of Christmas. Ngayon, makikita din nila yung Symbols of Christmas. Mas maganda at mas masisiyahan lahat ng manonood. Barangay San Nicolas, Barangay Captain Jerwin Sembrano, Lantern Maker Edmar M. David, Head Electrician Edwin M. David Jr., Rotor Maker Angelica M. David, Assistant Electrician Mar Terence I. David. Barangay San Nicolas, makasadya na ka ba? Kingke kang makasalikot na alas? Give me a signal. Makasadyane. Ready in 5, 4, 3, 2, 1. We're about to run the light test. The lantern is totally blackout. Center lights on. Side lights on. Left corner lights on. Right corner lights on. The lantern is ready. Merry Christmas! Go! Mau
time of peace, a time when hearts are then set free, a time to heal the wounds of division. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our mother, we sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more walls, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time. It's the time of the great Jubilee. Ho, ho, ho! Merry Christmas from Barangay San Nicolas. Aldo, harapan ng ketangye. Maganda, pasalamat hiniye. Dakal pong salamat king kayong Pepa Malas, Barangay San Nicolas. Bala mo, dakal manal be kaya katamo. Awawa. Bago Kasi po yan po yan, Tony. atin lang inabot, papilikan ako watching on YouTube. Wow! Ron Scanda from Calgary, Canada. Hello, Kanda family. Lorraine Dimageba, hello, watching from Balagtas, Bulacan. Kalaut na. Bernard Kabilasan, ganda sa Pampanga. Watching from Cebu, hello, Kabalen. Ampoing Mekani Pride Place and Panginoon family, Malbela from LA. Magat family in UAE. Songson Alfonso family in Australia. Ampoing Grade 8 FIBO. ICTHS, palagay ako Bibola rin kaya Bibola. Bibo. Nino kaya yung tutugita barangay? Nart, Nino? Eya Paltalwi, King Laban. Alben tayo ing ikandong barangay. Ing Barangay del Rosario. Gusto ko po kasing makilala yung barangay natin eh. Barangay del Rosario. Hindi lang kasi sa factory nakikilala. Mga nagpapasalamat din po ako sa sumusuporta kaya lumalakas yung loob ko na sumali dito. Yung aking baker po, yung parang baker, yan po, lumalakas po yung loob ng Barangay del Rosario.
Barangay del Rosario, Barangay Captain, Razil T. Escoto, Lantern Maker, Ryan Joshua S. David, Head Electrician, Rex Torres, Rotor Maker, Von Andre Kiwa. Barangay del Rosario! Makasadya na ka! Barangay del Rosario, handa na ba kayo? In 5, 4, 3, 2, 1. King bale atin sulu, masanting at tunog, tingan at maligaya, at maligaligla, atin hamon bibingka, pati puto bumbong. Pasko na naman, masaya king pusoing puro na mong malugod. Naman pag maragul, basta ako, basta't kaya bida ka, masaya ko. Paskuning pamilyang Kapampangan, masayang panahon makasauplangan. E bale nung alida kaling handa, basta't kaya beda kasapat na hitao. Paskuning pamilyang Kapampangan, lugod at sayaking kagatamong bale. Liwanag ning Pasko maramdaman mo, Pasko yaking kagatamong puso na. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town, yeah. Santa Claus is coming to town, yeah. Santa Claus is coming to town, yeah. He's making a list, he's checking it twice, he's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town, yeah. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Yeah. Tahimik ang gabi, may ilaw sa bintana, ngunit sa loob may lungkot na di makita. Ngiti sa labi, pero puso'y pagod na. Sana may yakap kahit sa alaala. Di ka nag-iisa, kahit parang wala. May pag-asa pa sa bawat luha. Liwanag ng Pasko, gabay ng mundo, tanda ng pag-ibig ng Diyos sa'yo. Hingalang kaibigan, di ka nag-iisa rito. Pasko na sa Pinas, yeah! Simoy ng hangin, malamig sa kalsada, parol sa poste, kulay ng ganda. Mga tropa, nagsisigawan, bro, noche buena na naman. Kahit traffic, okay lang, basta't kasama ka sa kantahan. Ito ang Pasko ng Pilipinas, may gitara at sigaw ng masa. Kahit simple lang ang handa, basta't masaya, wala nang iba. Oh, ito ang Pasko ng Pilipinas, bawat puso nag-aapoy ng saya.
Pasko walang katulad. Pasko na naman, tara matiwan. Isang bayan, puso natin, isa lang. Aray ko. Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come. Wala na bang mas magaling? Barangay del Rosario? Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come. It's all I want to eat, eat. Hanggang kamagaling din yung ginawa. Puro kami maangas pag nakita sa labas. Maluwag lahat paborito sa taas. Lahat kami dito malupit yung mga swag. Pag ako nag-doggy lang mo nakasmooth lang. Sa pasarap tumadagi, doggy, doggy, doggy. Merry Christmas! Dakala salamat King Kekang Masalang Parul Barangay del Rosario. At tilabas sa laburay ni Papa shoutout Manal Bella po from Sydney, Australia. Ikelkel Ria Ampopay Daddy Rex. Dakal salamat King Keka yung Pamanal Bea naman. Ing Estilo de Kiwa by Jude Aldana. Ninong tutuki kaya? 9. Magpasiklab yan naman Kekatamo. Ing tutuking barangay, Barangay del Pilar. Taon-taon, sumasama kami sa pinatawag na Redligan Paron. Gusto naming ibalik yung dating 9 years na nananalo ang Barangay del Pilar. Kami naman ng mga team dito sa Barangay del Pilar, pinagsadya ng ho namin. Lalo na dapat, pag sinindihan mo yung parol, sumusunod yan dun sa tugtugan tsaka dun sa mismong laro. Dapat tamang-tama yung tugtugan at sa mismong laro. Kanya yun ang pinapag-aralan namin. Kanya ginawa naming maaga yan para mapagandahan namin yun at mapag-practicean namin. Barangay del Pilar, Barangay Captain, Jerry Canlas, Lantern Maker, Florantes E. Parilla, Head Electrician, Juanito Galang, Rotor Maker, Eduardo Dizon. Barangay del Pilar, are you ready? Give us a signal. Tana, bigpadasin din eh. Ikakayaing maging winner del Pilar in 5, 4, 3, 2, 1. Presenting Barangay del Pilar. Kaluwang sigalutan, luklukaning pisasabihan, ibabala ding almas, mikawulta mga. Kasanting mayayagin, yung ating malasangin, lukuran ding kapwa mo, at diyang alibas mo. Sibuklat may puso mo, kareng akala mong tao, ngunit iwan aking Pasko, ikaw
Maraming salamat. Dakala salamat Barangay Del Pilar. Pang-apat yapayan, karengkeng katamong pagmaragol aparol. At ngeni, pag-ipakit pasibayo ing kayang gelingan, albentaya ing giant lantern ning Barangay Bulaon. Last year, may second runner-up kami. May gandaan niya talaga kanita. Pero mas ngini. Binyembi na kanita kaya gada-gadang. Retang gimmick na po. Paitang makanano yung maslag talaga yung parol. Ibi ako nakikitang 100% na talagang akwane. Kanya, lalong-lalo na rin kabaryo kainin Bulaon kanini. At Fernandino. Talagang agit din parol na ng Bulaon. Alwaya. Barangay Bulaon. Barangay Captain Lavernie P. Gopez. Lantern Maker, Mark Nino T. Flores. Head Electrician, Enernic Dao. Rotor Maker, Arnold L. Flores. Assistant Electrician, Ronaldo Aguilar. Barangay Bulaon, are you ready? Give us a signal. Yes, they are ready. Bring it on, Barangay Bulaon in 5, 4, 3, 2, 1. Green light. Red light. One little soda pop, you're all I can think of. Every cup I drink up, you're my soda pop. One little soda pop, cool me down, you're so hot. Pull me up, I won't stop. You're my soda pop, one little soda pop. Don't you sweat it, baby, it's alright. You were dancing through the lightning strikes. Oh, so sleepless in the onyx night. But now the sky is all falling.
car. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming. Ho, ho, ho! Merry Christmas! The stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh. Drop the bass. Can we do it again? Let's do it again. Build the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. Thereby, people dying, if you care enough for living, make a better place for you and for me. Dakala salamat, Barangay Bulaon! Grabe, grabe. At Ngeni, papa-shoutout na po. Watching on CLTV 36 YouTube. Shoutout po, Hazy Santos. Good luck to all barangays. Sabi na, Kapampangan ko, Pagmaragol ko from Pasig City. And also, happy birthday to Charlo Basilio from Lot Lot and Friends. Watching all the way from USA, ni Mr. Nelson De Jesus. Good luck kanu si Team Santa Lucia, Luidka Fernandino from Elmar Donaire and family of Abu Dhabi, UAE, and sakto naman Ngeni. Ngeni naman nakita ning parul, apag baragul, ning Barangay Santa Lucia. Handang-handa na kami sa Giant Lantern Festival in terms na sa bayanihan. Nagtutulungan na kami para matapos yung mga parol and nag-brainstorming kami para doon sa namin, sa mga ipapalabas namin sa Lantern. Ini-invite ko po kayo na manood ng Giant Lantern Festival 2025. Nataon yung Giant Lantern Festival na tapat sa barangay fiesta namin dito sa Santa Lucia. Sana may blessing kami galing kaya po Santa Lucia naman nanalo ngayon. Barangay Santa Lucia, Barangay Captain Roland David, Lantern Maker Carl Ernest Kiwa, Head Electrician Alvin Sunga, Rotor Maker Gabriel David. Barangay Santa Lucia, are you ready? Give us a signal. Ready na ang Santa Lucia? Magpasaya na ka! Santa Lucia in 5, 4, 3, 2, 1.
Santa Lucia. Masayang kapiestan mo naman po kingke kayong barangay. Jody Karakaldareng Manalbe kaya katamo online, watching on CLTV 36 YouTube. Gina family from Mexico, Pampanga. Also watching from Sydney, Australia, Kayabe, Inkarelang baby, Regine and Joel. Thank you for watching. Manalbea naman, Imigi Talaw Benbiyahe, king kanong bale ng Tita Barbie, hello, Veray, Benbiyahe, and De Castro family, dakal salamat, king kaya kayong pamagtutok, king kaya katamong kompetisyon. Nino na yung tutok yung Barangay 9. Ing tutuking magpakinang king ligligan, ing iganting parol ning Barangay San Juan. May mga magandang pakikita po ang Barangay San Juan ngayon. Si Paring Arnel, ilang dekada na pong gumagawa ng parol. Isa na po siya sa mga itatagan na gumagawa ng parol. Magagaling po silang lahat. Kaya lang kanya-kanya lang pong gimmick. Ako naman po ay tiwala, lalong-lalo na po ngayon dahil ngayon ka nga. Pero ngayon, mas kumpiyansa po kami. Sila na po ang balang tumingin sa pakikita ng ating parol. Kaya nga po sinabi kong perfect. Barangay San Juan, Barangay Captain, Claro Tolentino, Lantern Maker, Arnel L. Flores, Head Electrician, John Luigi T. Flores, Rotor Maker, Jeremiah F. Balboa, Assistant Electrician, Jimwell Evaristo. Barangay San Juan, are you ready? Give us a signal. Ready na siya. Ikaw bang magiging number 1 Barangay San Juan in 5, 4, 3, 2, 1. Let us proceed with the first song. Merry Christmas! It's Christmas Mambo style. That's what I like. That's politics.
Let's begin. Dakal pong salamat at mabuhay, Barangay San Juan. And Nord, puri ko lamang i-shout out din kaya katamang online viewers. Ishmael Bautista. Sabi na, the best talaga ang Pasko sa Pampanga. Siyempre naman, watching from New Zealand, Ali Mangoo. Yes, hello Ali Mangoo from New Zealand. And from Sariaya, Quezon Province, Rema family. Thank you for watching. Yan naman po po Lakwan, ing tutuging parol, ing Barangay Kalulod. Yung tradisyon na sumasali tayo sa 10 barangay, hindi naman yung nakikipag-compete. Pero yun lang, yung tradisyon, lahat po yan, magagaling yan. Yung magagawa na yung mga lantern maker natin, yung mga professional na. Sa mga barangay ko dito sa Barangay Kalulot, inaano ko lang, konting tulungan nyo kami kahit dasal lang para makamit. Kahit ano lang, hindi kami nakikipag-ano, basta nando lang yung Barangay Kalulot, makikita lang sa buong mundo, pwede na kami. Ano po? Barangay Kalulot, Barangay Captain, Jaime Q. Capil, Lantern Maker, Shakina Leyu Bondok, Head Electrician, Joseph M. Salak, Rotor Maker, Leslie M. Bondok, Assistant Electrician, Mark M. Umali. Barangay Kalulod, are you ready? Give us a signal. Opo, ready Opo. na. Alina ka pailungkot, oy nina ing parol Kalulod. In 5, 4, 3, 2, 1. Boing, boom, chuck. Boing, boom, chuck. Boing, boom, chuck. 1, 2, 3,
May we all be united and love one another in the name of Jesus. Amen. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas, I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas, a Happy New Year. Let's all listen without any fear. Merry Christmas! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Drop the bass. Dakalpong salamat, Barangay Kalulod. At ngani, watching on CLTV 36 YouTube. Sabi na po, I miss Pampanga from Eunice and Nat. At sabi na naman, dakal salamat kay Lignigang Parol, watching live from New York by AJ Pogi Figuracion. Manalbela naman po from Amsterdam, we have Nene Dizon and Madge Dizon. At atin mo naman pong magsabing masayaing Pasko Katie Pampanga from Leila David, Sydney, Australia. Pa-shoutout siya naman po Iyang Lindayag. Manalbeya po from Paranaque. Malbeya naman po Seska together with her family. Hello kay Ken. Seska Mendoza and family. Malbeya naman Jimmy Batu. Kaya bino kanong Malbering anak na CJ. Ampoy AJ Batu.
At ganyan naman, Bisaya naman pong manyambot at gawang gulis ngening ligling ang barol. Ing Barangay Santo Niño. Pinagandaan naman talaga namin ngayon dahil gusto namin maano yung last year namin, nag-first runner-up kami. Ngayon, pinagandaan namin, dapat mag-champion kami ngayon. Tulong ni Byron, yung giant lantern maker natin, mas in-improve niya yung lantern natin. Kahit na tradition lang na ginagawa yearly, gusto namin magkapangalan din doon sa ligligang para na mag-champion yung Barangay Santo Niño. Barangay Santo Niño, Barangay Captain, Janino Padilla, Lantern Maker, Byron Bondok, Head Electrician, Howard M. Salak, Rotor Maker, Alberto M. Bondok, Assistant Electrician, Sandy F. Nahera. Barangay Santo Niño, are you ready? Game! Alright. Hindi akin, hindi kanya dahil Barangay Santo Niño in 5, 4, 3, 2, 1.
Autobots, transform! I've got a reason to Ladies and gentlemen, please welcome Barangay Santo Niño. Barangay Santo Niño. Everybody, let's close. Open. Close. Open. One more time. Let's go. Open. Close. Open. Close. 1, 2, 3, 4. Dakala salamat, Barangay Santo Niño! Ilabasala po rin kaya katamong papa-shoutout. Ligaya Reyes from New Zealand. Zenny Reyes from San Diego, California at Milan from Pampanga. Nanonood sila ng live. Enjoy po dito sa ating Ligligang Parul. Shoutout mo naman po, DHMT3A. Tuloy pa daw ba ang Christmas party? Shoutout din po sa mga kapatid ni Camila Mendez, Edward, Adrian, Armel, Samantha. Uwi daw agad kayo pagkatapos ng likligan. And of course, shoutout din po sa ating kaibigan mula sa Canada, Elwin and Carmi Serrano. Magpa-shoutout siya naman po. I-Arlene de la Peña, Malbea Cayabene po yung anak na, I-Lord Gabriel de la Peña, watching from San Simon, Pampanga. Greetings from Harvey. And now, Ang Giyang Taulia, sigurado yang masala king Pasko, ing parol ning Barangay San Jose! Basta lagi naman, kahit sinong umupong kapitan, lagi nilang sinasabi na dapat yearly, dapat makasali ang Barangay San Jose sa tradisyon ng Giant Lantern Festival. Gusto ng mga bata na makita, pati yung mga matatanda na may yung tinatago nilang inner child na yun ang masasabi ko. Lahat sila matutuwa. Maraming pakulo si Lantern Maker at tasahan na lalaban ng Barangay San Jose. Barangay San Jose, Barangay Captain, Darwin S. Manalastas, Lantern Maker, Mary Ann S. Torres, Head Electrician, Angelo D. Garcia, Rotor Maker, Ashley May S. Torres. Barangay San Jose, are you ready? Paslag mo ne ing masala mong parol in 5, 4, 3, 2, 1. Wait! Sige sa! Let's
From Barangay San Jose. Pamo, Brad. Ikaw ang combo dyan. Oo. Combo kan talaga. Siyempre. Sige. Sige. Kakanta kami. Balo mo kanta mi. Iros Casme, Bacalita, at Chupo. Iros Casme, Bacalita, at Chupo.
pong salamat, Barangay San Jose. At karinya po mayayari ang kakatamong round 1 ng Ligligang Parul. At kini, puli ko lang pong i-shout out ang Team Senro, headed by Mr. Raymond Del Rosario. At manabela naman po, Dizon Soto family, and also watching from Israel, Tita Malu and JP Pareha. Good evening po. Manalbena naman po from Toms River, New Jersey, Ring Bulaon family. And no karintanan daki ng programa tamo na nanuna. Papunta na po king kakatamong round 2. King kakatamong mumunang showdown at suya ing Barangay Dolores, San Nicolas at Del Rosario. So by groupings la po, ngening round 2. O yan, bilangan mo na lang ng Narc. Barangay Dolores, San Nicolas, and Del Rosario, are you ready? In 5, 4, 3, 2, 1. It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. Can you hear the sound of life heard in the laughter of children at play? Can you hear the sound of voices sing? Feel the magic and joy they bring. Can you hear the laughter? Can you hear the music? Sing with your heart, it's the song of life. Can you hear it? Can you feel it? It's the magic in your heart. It's the music, the song of life. Everywhere you go, Take a look at the 5 and 10. listening once again. The candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Tegawan, luka rin ka. Sa likod ng bukit itong banwa. Ingutang buko ka kung makalista. Panalangin umiyak itanda. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. Kanyaman kung isipan, Paskong kapampangan. Kalingwan, nung kekang takman, niyayaliwang ang pagpamangan. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around.
love. Mix and mingle with the jingling beat. That's the Jingle Bell Rock. Come on. Dakal pong salamat King Parol Dolores San Nicolas at Del Rosario. Shoutout po kang Jer Aguas Malbea from New York, USA. Shoutout mo naman King David and Tayag family. At pagpagritsa naman po Chito Munoz and family. Dakal po nga magpadalang shoutout ne Milakan po abasa. Pero dakal salamat po apong San Fernando, Santa Clara, uling masanding po yung panahon tamo. Taglus-taglus na pong mga dib na sana po po mumuran. And nanong ganap kanya 9. For the second group, Alventala, Ring Barangay Del Pilar, Barangay Bulaon, Barangay Santa Lucia, at Barangay San Juan. In 5, 4, 3, 2, 1. People making garden special. Taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are here, and you wish you could give more than with presents from a store. Why don't you love Christmas?
Dakala salamat Barangay Del Pilar, Barangay Bulaon, Barangay Santa Lucia, ang pong Barangay San Juan. Tagros na rin papa-shoutout. Good luck Barangay San Juan and shoutout kang Casey Carrion and friends from Ann Roca. And watching on CLTV 36 Digital TV, Pogs, Vic, and Marie from San Simon. And to Miss Edina Zapata, watching from La Union, Benguet, and Baguio. At sabi na po, makaabang kami ng King TV. Shout out Family Lumba, kang Apong Ising, and Apong Toy Clan from Apalit, Pampanga. At makisuyo kami po nung atin pong may kapulot cellphone. Pakisublina mo po kening Techboot. Pasibayo po nung atin kayo pong apulot cellphone, makisublina mo po kening Techboot. Yan. And ating manalbe mo naman, Kembale, pero buri na lang i-greet ding Katap family, especially kang Balikbayan, JJ Katap. Manalbe Kenny, baka naman Sir JJ may chocolate ka dyan. At king katamong last group, o ready na rin kaya kayong panayan, Barangay Kalulot, Barangay Santo Niño, Barangay San Jose. In 5, 4, 3, 2, 1. Long time ago in Bethlehem, to the holy tiger's head.
Dakal pong salamat, Barangay Kalulot, Santo Niño at San Jose. Palakpakan tala po at karinya po mayayari in round 2 ng Giant Lantern Festival 2025. And ating kumupungburing ipaganaka, makakalikasang paalala po sa lahat na mga kasama natin dito sa Robinson Star Mills, Pampanga na pakipulot at pakitapon po ang inyong basura sa tamang lalagyan dahil hindi lang po talentado ang mga Fernandino kung hindi disiplinadong Fernandino. Yan ba yung sinasabi nilang clean as you go? Yan ba yon, Narc? Yes, yun po yun ha. Pakipulot po ang inyong basura at pakitapon sa tamang lalagyan. Alright.
Dakala salamat, UA Corral. Watching from YouTube, Ronald Malyari sabi na, wow, ang galing ng 3 host. Paano kung 4 pa yung host? Sabi ni John Abing, makamiss talaga King Pampanga. Watching from Canada. Manalbeya naman po, Beng and Elmore Dizon, Ilocano, Team Bahay. Shoutout kang Koyang Luis Miranda from Louie. At atin mo naman po Manalbe from Indang Cavite, Cardines family. And atin pala may birthday niya ni happy birthday Eric, nakasingapido ng Eric. Ang popay attorney Christian Ferdinand Kailao. Happy birthday kaya ka. At Kenny! At Chutana King Round 3. Yapin po ini. Ingligligang parul. Agnan lang misindi. Sabay-sabay po magpapailaw ang 10 giant lanterns. At magpapasiklaban sila sa round na ito. Balikan po natin ang unang tradisyon ng festival kung saan musikus o brass band ang background music, no? Na noong unang panahon sa prosesyon po ginagawa. So ito po sa pangunguna po ng Lubanog Band 48 ni Professor Edwin Lumanog. Sila po ang magpapatugtog sa ating Round 3 Giant Lantern Showdown. Magumpisa nung tumerak ding parol, Burina Calben! Alina tamit, tundo na kayo! Buriyo na yung akadeng Giant Lanterns getting round 3! Magumpisa na lang tumerak in 5, 4, 3, 2, 1!
Dakal salamat ka rin kaya katamong Giant Lanterns. Kasating na rin kaya katamong Giant Lanterns. Kening round 3. Pepa to na nga ning ganang gelinganda. Kening round 3. Isang bagsakan na hanapin At ngayon muli na pong i-shout out in Cuellar and Kapulong family. Michelle Lingat and Hazel Gan. At syempre, burita na pong pasalamatan, Mr. Glenn Canlas. Dakal salamat for our Barong and Filipiniana. And to Miss Venice Yamat, our official hair and makeup artist. Dakal pong salamat. Happy birthday kang Patok. Buen biyahe. Happy birthday kaya ka. Happy birthday kang Eric Tiglao. Sabi ng Joanne Tiglao. And happy birthday. Tayo dapat kalingwanin ni uling maglibriya kay Lunes. Happy birthday. Joshua Mandap. Baliyo, din judges mo. Atin lang masakit na obra. Nano ito? Sabi ko pinandin, metong mo yung sabi ko, buti na mo host ko tonight. Ali ko po metong kareng board of judges tamo. Uling ila ing ating peka masakit na role ngening bengi. At isukaken Miss Nine, din kaya katamong kabalen, ampong ding taga-panalbeta mo, excited na lang abalo nung sanong parol ing manyambot ngayong kaya katamong Giant Lantern Festival 2025. At ngeni king daki na po ning kaya katamang programa. Ibeta mo po ing metong atayim team pamagkilala. Papayabot na po ng City Government ng San Fernando, Pampanga. Ing kayang pamamiepuge at galal king matenakananak ning kaya katamang syudad. Apakamalan king kayang maragulay ambag king larangan ng media, kultura at serbisyo publiko. Ing mayango biye Benny Ginto. Nakayabi tamo po, kini po king Giant Lantern Festival Committee. Dito pong meging ambag na, dini pong daking areti, manatila po kaya katamo, din pong meging ambag na pong Benefredo Ginto hanggang kapilampaman. Bang basa ng opisyal na resolusyon king pamya parangal, bayo po yan, awasan mila po kempong platform tamo king harap, i-Mayor Vilma Balia Kaluwag, i-Vice Mayor Aurelio Brenz Gonzales, i-Councilor Raquel Pineda, Engineer Noel Gomez, Engineer Emer Feliciano, and Architect Janine Basilio Canda. At awasan mila naman po, din pong pamilya na pong miyang ubiye, Tito Benny, paano mo na pong Miss Tita Ginto ang po yung kanyang pamilya. To read the resolution, we have the Honorable City Vice Mayor Aurelio Brenz P. Gonzales. Resolution number 2025-157, authored by Honorable Councilor Harvey A. Kiwa. A resolution expressing sorrow over the death of Benefredo Benny L. Ginto, recipient of the Outstanding Fernandino Award in the field of media in 2022, and conveying deepest condolences to his bereaved family. Whereas, on December 3, 2025, the city of San Fernando, Pampanga, and the Ginto family suffered the loss of Mr. Benefredo Benny L. Ginto through his sudden passing. Whereas the local government of the city of San Fernando, Pampanga mourns the death of a respected Fernandino who devoted his life to the advancement of media, culture, heritage, and public service, and whose work shaped the artistic and journalistic landscape of the city. Whereas Mr. Ginto served as former president of the Kapisanan ng mga Broadcasters sa Pilipinas, Pampanga Chapter, and as board director of the Central Luzon Media Association,
Pampanga chapter, where he strengthened ethical broadcasting and promoted responsible journalism across the region. Whereas he worked as a member of the CSFP Arts, Culture, and Tourism Council, served as media representative and member of the Giant Lantern Festival Executive Committee, and local council for the protection of children, where he supported cultural preservation, festival promotion, and child welfare advocacy. Whereas he composed Panalangin Fernandino, Iganteng Parul, Paskuna, and various Kapampangan songs that enriched local identity and strengthened pride in Kapampangan musical traditions. Whereas he was a recipient of the Outstanding Fernandino Award in 2022 in the field of media in recognition of his exemplary leadership, integrity, and influence as a media practitioner. Whereas he served as general manager and host of GNN TV 44 Pampanga, where he promoted public awareness, fostered civic engagement, and provided a platform for local issues and community voices. Whereas his contributions included mentoring young broadcasters, supporting community media initiatives, documenting cultural events, and promoting Kapampangan heritage through various broadcasts and public programs. Whereas his dedication to public information, cultural advancement, and truthful reporting has left a mark upon the media community of Pampanga and upon the people he served with professionalism and compassion. Whereas with this expression of sympathy, the city of San Fernando, Pampanga stands with the bereaved family in prayer for solace and strength and seeks the mercy of the Almighty Father to grant eternal rest to his soul. Now, therefore, upon motion of Honorable Harvey Kiwa, duly seconded by Honorable Reggie David, Honorable Raquel Pineda, and Honorable Jason Castro Sicat, the Sangguniang Panglungsod of the City of San Fernando, Pampanga, in session assembled, resolved as it is hereby resolved to express sorrow over the death of Benefredo Benny L. Ginto, to recognize his achievements and contributions, being a recipient of the Outstanding Fernandino Award in the field of media in 2022, and to convey deepest condolences to his bereaved family. Resolved further that a copy of this resolution be furnished to the bereaved family of the late Benefredo Benny L. Ginto at their present address. Resolved unanimously this 10th day of December 2025. Agkatan mila po yung Mayor Vilma Kaluwag, yung Vice Mayor Brent Gonzales, Councilor Raquel Pineda, Engineer Noel Gomez as our chairperson, then co-chairs Engineer Emer Feliciano and Architect Janine Kanda. Bang iabot po in citation king pamilyana pong Benny Ginto. Banuang pagmasusyan, iganting pag-uling ligligan, bayo umigasing kapaskuhan. Umpisanda na lang. Dakala salamat, Tito Benny Ginto. Impong daramdaman niyo pong musikang ini. Metong niya po kareng compositions na adinakin na Kiniking Giant Lantern Festival. Ating pamagat ay Ganting Parul. Pagmulalan king sintingan, kayan tabeya ing syudad, Fernandinos king gelingan. Kasalukuyan na pong tanggapan ng pamilya na pong Tito Benny impong resolution about king City Government of San Fernando.
Si Bayo, dakal pong dakal. Salamat, Tito Benny Quinto. Emi kalingwan, ingkehang kontribusyon at ambag king kultura at kasalesayan ning syudad San Fernando. Kumbiran niya, we would like to invite Senator Risa Hontiveros to join the family and to award for the next part. We'd like to invite Senator Risa later on. Then pong kaya katamang barangay, magsadya na ko po. Huling ikay naman po intuto kita mong dinan parangal. At puri na po nga i-shout out. Manal Bena po ngayon yung kaurasan ni Sherwin, Pau, Juliet, Aris, Merrill, Mitch, and Paul. Good evening po kay kayo. At syempre, etala po kakalingwan mo naman, pasalamatan. Ampong parangalan, ding taong ginusal bangkanita, magawala at misindi, ring mga ragula parul, akayabe geni king Giant Lantern Festival, ngening Banawang IT. Nararapat lang na kilalanin natin ang mga taong nasa likod ng mga Giant Lanterns. Alam nyo ba kayong dalawa? Ano yun? Papaano pinapaandar yung Giant Lanterns? Ano to? Recitation. Sagot. Tataas ba ng kamay? Ikaw, bakit? Bakit? Sa rotor. Gamit po ang rotor. Anong ibig sabihin? Paki-explain? Sir Jody, take it away. Hindi po computerized yung ating mga Giant Lanterns. Wala pong AI yan. Wala pong computer software or application. Ang nagpapaandar po dyan sa likod, mga tao, sumasayaw po sila dun sa mga drums na mayroong manibela at umiilaw yung mga parol, mayroong mga hair clips na kumukonekta para umilaw yung parol nila. So hindi po yan computerized, kundi manual. Kaya naman palakpakan po natin ang mga talentadong likha ng Fernandinos. At ngayon, we would like to call on stage. Please stay on stage sa ating mga presenters. First, Barangay Dolores. Please come up on stage, headed by Barangay Captain, the Honorable Alan F. Pacho, Lantern Maker Teddy Aguilar, Head Electrician Wesley Marine, and Rotor Maker Eugene Aguilar. Palakpakan po natin, Barangay Dolores. Alam niyo ba yung lantern maker ng Barangay Dolores na si Teddy Aguilar? Matagal ng lantern maker yan. Matagal nang gumagawa ng parol yan dito sa City of San Fernando. Actually, nung nagsimula yan, maganda yung katawan yan eh. Kaya lang, hanggang ngayon, maganda pa naman. Nag-one rice na lang sila. May announcement ka, Narc? Announcement po, yung nawawalang cellphone po ng ating mga kasamahan from Rotary ay nasa police booth na po. Pwede niyo na pong i-claim sa ating police booth. Ayan. Diba? Kailangan mo talentado at disiplinado. Maganakala po. Honest na Ring Fernandino. Dakal pong salamat. Dakal salamat, Barangay Dolores. Sinong tutukita mong Barangay 9? Tutuki naman po, dakala salamat, Barangay San Nicolas, headed by Barangay Captain, the Honorable Jerwin Sembrano, Lantern Maker Edmar M. David, Head Electrician Edwin M. David Jr., and Rotor Maker Angelica M. David. Ikay nga dwa, you were able to watch all the 10 lanterns. Ne? Barangay San Nicolas is the defending champion. Wow.
Wow. Defende kaya ang inibigay ngayon. Makarepeat la kaya? Makaka-repeat kaya sila ngayong taon na ito? Tignan natin, mabibigat, matitindi yung lanterns natin. Pinaghandaan po ng bawat parol ng bawat barangay ang GLF 2025. Pasibay po, dakala salamat, Barangay San Nicolas. Tutuki, may we have on stage Barangay Del Rosario, headed by Barangay Captain Honorable Razil Escoto, Lantern Maker Ryan Joshua David, Head Electrician Rex Torres, and Rotor Maker Von Andre Kiwa. First time. Wow. First time sumali ng Barangay Del Rosario. And I think first time din na lantern maker si Ryan Joshua David. Parang familiar si Ryan Joshua David. Hindi ba ito anak ni Barangay Captain David ng Santa Lucia? Ganyan talaga sa sa lantern making, no? Generational na ipapamana, and hopefully maipamana pa sa ibang Fernandino. Once again, palakpakan tala po, Barangay Del Rosario. Dakala salamat mo naman and congratulations, Barangay Del Pilar. Kingke kayong pamakyabe. Yes, yan kaya kayong pamakyabe pa. Barangay Captain Honorable Jerry Canlas, Lantern Maker Florante C. Parilla, Head Electrician Juanito Galang, and Rotor Maker Eduardo Dizan. Balo mo, ding Barangay Del Pilar, there are perennial champions before, in the Giant Lantern Festival. And nananatili silang nagko-compete dahil yun ang gusto nilang mangyari. Ma-retain yung creativity, yung galing ng Barangay Del Pilar pagdating sa Giant Lantern Festival. Pasibayo dahil pong salamat, Barangay Del Pilar. Susunod na mo pong parangalan at pasalamatan ing Barangay Bulaon, headed by Barangay Captain Honorable Laverny Gopez, Lantern Maker Mark Nino Flores, Head Electrician Ener Nicdao, and Rotor Maker Arnold Flores. Balo mo, Inkarelang Lantern Maker. I think the past Giant Lantern Festival, lagi ang mag-place ini, lagi ang manikwa. First place, second place, nano yung mag-place yan. Puri na sabihan talagang magaling lang Lantern Maker. Pero this year, makanano kaya? Sabi namin Kap nandin, ibieda nepin man Inkarelang 100%. Kaya naman, pasibayo po, dakala salamat, Barangay Bulaon. Tutukita mo pong pasalamatan at parangalan ng Barangay Santa Lucia, headed by Barangay Captain Honorable Roland David, Lantern Maker Carl Ernest Kiwa, Head Electrician Alvin Sunga, and Rotor Maker Gabriel David. Ito, anak na yung Barangay Captain Roland David, ni Ryan Joshua David nandin, And Happy Fiesta! Happy Fiesta, Barangay Santa Lucia! Happy Fiesta! Payaringal do! Malyari kaya pagtagal, Fiesta, Barangay Santa Lucia. At nung sumambutla pa, ay nuko, magbibalangan King Barangay Santa Lucia. Happy Fiesta, Barangay Santa Lucia. Tutukita mo pong parangalan ing Barangay San Juan, headed by Barangay Captain the Honorable Claro Tolentino, Lantern Maker Arnel L. Flores, Head Electrician John Lugi T. Flores, and Rotor Maker Jeremiah F. Balboa. Talaga namang ing Barangay San Juan throughout the years, full support la King Giant Lantern Festival. Kasi balo mo ka rin naman makyabe, kaya importanteng makapalto ka, akit palto mo inggeling ang Fernandino. At proud la ring si Barangay. At ngayon po, pasibayo dakal salamat, Barangay San Juan. At ngayon agkatan mi na po king entablado ing Barangay Kalulun, headed by Barangay Captain Honorable Jaime Capil, Lantern Maker Shikhaina Lay Bondo, Head Electrician Joseph Salak, and Rotor Maker Leslie Bondo. I guess,
Shakina Lay Bondok. She is the youngest lantern maker. Palakpakan tayo po. Oh, pila na yung banwa? 18. 18 years old. Oh, correct. May nikwa na kang score king kang recitation. Sana dakalabang kalupa ng Shakina ing makiyabe king kaya katamong ligligan parol. At inang bayong henerasyon ang lantern maker kening Ciudad San Fernando, Lalawigan, Kapampangan at Pilipinas. Pasibayod na salamat, Barangay Kalulod. At ngayon po, akatay minaking entablado ing Barangay Santo Niño, headed by Barangay Captain Honorable Janino Padilla, Lantern Maker Byron Bondok, Head Electrician Howard Salax, and Rotor Maker Alberto Bondok. Kim Barangay Santo Niño ing karerang lantern maker i Byron Bondok. I think daughter ne is Shakina nandin. And siyempre, they're hoping na manikwalang mas mata sa place ngayon eh. Abangkit na nandin, first runner-up na last year. Ngayon kaya, Aquading Championship. At manalaytay talaga kayong daya yung pagiging parol maker. Once again, salamat po Barangay Santo Niño. And our last but definitely not the least, Barangay San Jose, headed by Barangay Captain the Honorable Darwin S. Manalastas, Lantern Maker Mary Ann S. Torres, Head Electrician Angelo D. Garcia, and Rotor Maker Ashley May S. Torres. Dakala salamat ka rin kaya katamong participating barangays for this year. Dakala salamat kaya kayo talagang pepal toyo ing Gelingan, Fernandino, Gawang Parol, Fernandino. At balo mo talagang may display la rin this year. Karing miyayaliwang bansa. Ne? Balo yung may display yan king Japan. Wow. Kicking Hosting City Information Office and in City Tourism. Balo mo niyang higit rin Japanese itay. Tamparol tamo na sabi da. Nanong sabi daw? Galing no! Alang mo kanyan. Sa tigno! Sala na! Masala yo! Ano? And dila dyan naman yan King America. Ne? King Los Angeles. Ne? Alibu Angeles City. Los Angeles, California, King USA. Kaya maka-proud maging Fernandino. Sabi na pinit ang shirt na ring Executive Committee from San Fernando to the world. Sesela na lang mo ring world. Ating Giant Lantern Festival. Na world-class talent na talaga ding Fernandinos. No, talaga namang makakarog. Ne? Ating kumburing i-share kahit ang apanalben ko ne. Nano, yan pakasakit. Ali ko naman po. Bukod karet ang mga salalaretang suluda. This year, miyayaliwa itang messages na buridang ipayabot kareng manalbenge ni King kaya katamong ligligan parol. And I guess ikatamong may tagkilya itang kaya katamong puso ne. Karetang messages na pepayabot da king bawat metang at kaya atin muna may tagkil puso at menalbere rin din King CLTV 36 via YouTube. And hello to PhilHealth Region 3 booth from Miss Mary Ann Gana and Camille. Kanya man talaga ing magpasko kining Pampanga nga ng Mark Legaspi from Guam. Watching from Nice, France. Hello, Vergara family from Jason. At shoutout po kang Tita Corat and Tita Carmen, Tita Simbulan Nemi, kang Aiden, kang Adeline, kang Grace, sampo kang Daddy O. Salamat kang kayong pamalalbek and GLF. Ngayon po, Ausan Mila po, Rempong Robinson's Malls officials. Please join our city officials and Senator Risa Ontiveros on the platform to award our winners for tonight's Giant Lantern Festival competition. And of course, the other councilors as well, other city councilors, please join our presenters at the platform. Councilor G4 David, Councilor Hizan
Councilor Benko, and Councilor Cuyugan. And the other councilors as well. Ayan. John Leslie Francisco watching from YouTube. Karakal talagang manalbe. Ang daming nanonood sa Giant Lantern Festival. Kumusta ta kaya itsura kay nga YouTube ko yung Jody? Pero, Kabalen, Burino po nga balo ng ninuring Final Four. Niglig-ligang parol. Nanula kayang barangay ding sinabot King Giant Lantern Festival 2025 Competition Night. O ita po, akakit minalakita, lalon doretang from the tabulation committee, ne? STI College and PICPA, dakal-dakal pong salamat. Wow. And to our judges, napakabigat po ng naging trabaho ninyo. Maraming salamat po sa mga judges natin. At atsune po, king gamat ko ing resulta. Naning Giant Lantern Festival 2025 third runner-up. Sagli mo, panayin tala pa mong mukyat, din kaya katamong judges, kaya katamong platform. Kumusta kaya yung experience na po din kaya katamong pahintungulan na bisita din kaya katamong judges na midi ng mabayat na obra para kaya katamong Giant Lantern Festival 2025. Our third runner-up will receive 50,000 pesos cash sponsored by Pacific Paint Boysen Philippines Incorporated. Alright. Total na pong babawing bagya. Ne? Pota, akit ne? O yan. Sige. Narc. Alright. Do the honors. Fernandinos, our Giant Lantern Festival 2025 third runner-up is Barangay Kalulot. Congratulations, Barangay Kalulot, our third runner-up. Pero Barrio, ini pota tayo sa ganyan. Congratulations, ne, kay Barangay Kalulot. Third place, ne? Congratulations to Barangay Captain Honorable Jaime Capil and our youngest lantern maker, diba? Shekinah Lay Bondo, together with their head electrician Joseph Salak and rotor maker Leslie Bondo. Youngest, pero this is the first time, kung first time na pa. Mumuna na pandake, may ka third runner-up ne. Congratulations, Barangay Kalulot! And iabot na pong Sir Joel Coronel ng SCI San Fernando, Pampanga, SCI College San Fernando, Pampanga. Ang kinatamong second runner-up winner. Again, congratulations, Barangay Kalulot! Excited no rin aliwang barangay kanyan. Ninuing kaya katamong second runner-up. Ayan. Second runner-up will receive 100,000 pesos cash. Products from Pioneer Adhesive Incorporated, gift packs from Unilab, and a trophy. And, ay, kasanteng, ne, lawan tayo kene. Ikit dan ne. And, second runner-up is Barangay Nino! Barangay Dolores! Yan, Barangay Dolores. Congratulations,
Barangay Dolores. Headed by Barangay Captain Honorable Alan Pacho, Lantern Maker Teddy Aguilar, Head Electrician Wesley Marine, and Rotor Maker Eugene Aguilar. Congratulations, King Karelang Lantern Maker. Sinabi ko muna din, mag-one rice niya ngayon. Palagay ko po ito. Makapag-only rice siya. Congratulations, Barangay Dolores. Second runner-up. Pasibay po, congratulations, Barangay Captain Honorable Alan F. Pachu, Lantern Maker Teddy D. Aguilar, Head Electrician Wesley P. Marine, and Rotor Maker Eugene M. Aguilar. At karengagang bubuo, King Team Dolores, congratulations! So atin tapang aduang panayan kanyan, ing first runner-up ang popayng champion. Ngeni, inabot ninong minabot kaya ka, nandin. Ay, from Pikpan, dakal pong salamat kay Pikpan. Talagang compute ding masalese yan. Kasi certified public accountants. Together with the help of SCI and of course our DILG officer, Mr. Ron Malonzo. Yes, ang DILG tamo. Palambatan at sunay po king gamat ko ing resulta. Our first runner-up will receive 200,000 pesos cash. Products from Pioneer Adhesive Incorporated, gift packs from Unilab, and a trophy. Palagay ko marakal lang asaling pang Noche Buena rin. At siya 500 pesos. Kaya 200,000 prize ayan. O yan, Nina, our my goodness. Giant Lantern Festival 2025 first runner-up is Nino Burillo Mayambot! Nino po! Nino! Congratulations! Barangay! Barangay! Barangay Santo Niño! Hindi akin, hindi kanya, kundi Barangay Santo Niño. Congratulations, Barangay Santo Niño. Barangay Santo Niño, headed by Barangay Captain the Honorable Janino Padilla, Lantern Maker Byron Bondok, Head Electrician Howard M. Salak, and Rotor Maker Alberto M. Bondok. Nag-repeat sila. Nag-repeat last year, first runner-up. So, napakahirap talaga no ng competition na ito. Ginalingan mo na, best mo na, pero first runner-up, baka next year. Tingnan natin sa 2026, talagang napakahirap ng trabaho ng ating mga judges. Congratulations again, Barangay Santo Niño. Byron Bondo, congratulations. From Pampanga High School, batch 99. Byron Bondok, ka-batchmate miyan ng kaya katamong floor director, Magdalayang Palis, ngeni. At ngeni po, tatalnan mine, ing envelope para king champion. And of course, for all our non-winners, sila po ay tatanggap ng 10,000 pesos each. Okay, ulitin natin ha. Walang uuwing luhaan dahil luhaan. Yung mga hindi nakakuha ng place, meron silang tig 10,000 pesos per barangay from the Giant Lantern Festival Executive Committee 2025. And this year's Giant Lantern Festival champion will receive 300,000 pesos cash. Of course, and a trophy. They will also receive prizes from Firefly Electric and Lighting Corporation,
the official lighting partner, and Royu Industrial Corporation, the official electric partner. Gift packs from Unilab, products from Pioneer Adhesive Incorporated, fuel products from Star 888 Gas Station, and gift certificates from Bob Barbecue. Pasibayo pa, salamat tama po kay Robinson's Malls, kay CLTV 36, karen pong aliwata ang pa pong sponsors na maging sangkan bang maging successful ya po in Giant Lantern Festival. Siyempre, kay pamanimuna na po ning kaya katamong pakamalan na alkalde, Mayor Vilma Balia Kaluwag, Vice Mayor Brens Gonzales, ang poreng City Councilors, at Geni Basantane. Are you ready? Bala mo, lilam mo. Bala mo, bukas tayo na i-announce. Bukas na muna eh. Ako nga doon isa. Daluba na kami. Robinson Star Mills Pampanga, are you ready? Mag-ingay! And the Giant Lantern Festival 2025 Competition Night Champion is Barangay! Barangay! Ikayuing champion, Barangay Bulaon! Headed by Barangay Captain Honorable Laverde Gomez, Lantern Maker Mark Nino Flores, Head Electrician Enrique Dao, and Rotor Maker Arnold Flores. Congratulations, Barangay! This is the first time na may champion niya ang Barangay Bulaon. Bulaon is the champion. They got it on. Again, congratulations to all our winners. Ang Barangay Kalulun, Barangay Dolores, Barangay Santo Niño, and our champion, Barangay Champion ang Bulaon. And there we have it, our winners for the Giant Lantern Festival 2025. Congratulations to our winners of this year's Giant Lantern Festival. Barangay Dolores, Barangay Kalulun, Barangay Santo Niño, and our champion, Barangay Bulaon. Siyempre, ako po'y Joe D. Dizon Mercado. Ako po, Inark Soto. Ako naman po, Inay, wishing everyone a Merry Christmas and a Happy New Year! At siyempre, bayo mayari kaya kataong programa. Siyempre, yung panayan tamong dili, yung kaya katamong fireworks. Ne? Would like to call on, siyempre rin presenters tamo. Would like to call on Mayor Vilma Balia Kaluwag, Vice Mayor Aurelio Brent Gonzales, Engineer Noel Gomez, Robinson Smalls officials Irving Wu, Maria Catherine Alejandro, Vicente Malyapre, and Engineer Jess Mark de Guzman, and Jonathan Brian Chua. At pasibayo, migit-igit tama po, King Tutog ing Banwa, King Becca ing granding okasyon itong Pasko, ing Giant Lantern Festival, Kenny mo po yan, King Ciudad San Fernando, Pampanga. Pasibayo, umpisan tayo na yung countdown yan eh. 365 days
bago ang Giant Lantern Festival next Akit year. namin makapost kayong harap ng Robinsons. At happy birthday kang Bryce Oracion. Happy birthday ka. Sana mabuhay ka hanggang gusto mo. Alright! Makasadya na rin kayo katamong officials. Makasadya na kayo, Kabalen! Alright! Bilangan tayo na yung countdown! In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Congratulations! Giant Lantern Festival 2025 at Second Committee! Bakal salamat Apong San Fernando, Santa Clara, Nakapong Salamat!